Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, nah, nah. Igual crazy, se acabó. Follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien, t'es dans la porte, ma friend. We're going on vacation, so where you wanna go? Hello guys! Yan na lang. Hello Mama Tite! Good evening sa lahat! Hello Mama Tite Live! Good evening! Welcome ka! Namamulan siya ako! Ay, sana all nag-live habang namamalan siya. So, nagmamalan siya ako ng bedsheet ng amo ko. Ayan. So, mag-start na siguro ako mag-shout out kay para makapag, na ako kay nag-grocery yung si amo. Ayan, mag-shout out muna ako. Shout out kay Batibot Music Lover. Wait lang, yung plansya ko. Kay Ans OFW Vlog 59. Ma'am Ans, salamat po. Jubilin's Kitchen. Langki, Breeze Pride, Ma'am Jonah. Shout out. Ma'am Mafut, Ma'am Nayet. Sir Jimmy Pur, shout out. Ma'am Flor de Lisa Jimenez, shout out ma'am. And congratulations. Tony Gaming Channel, shout out. InstaWin, shout out. Sir John C. Ayan. Maris TV, shout out. Ma'am Anbang, shout out. Ferlin, shout out. Fort Trending, shout out. Ma'am Atiche, ayan, shout out ma'am. Ayan, wala na yata. Shout out na lahat. Ma'am Katlik, shout out. Sir Kuya Guard, shout out. Ma'am Jinsig, shout out Ma'am Jinsig. Anyong. Ayan, Sir Abay, shout out. Ayan guys, pa-like and share po guys. Nang makapag-start na po tayo. Ayan, i-off ko lang siguro yung ko. Ang lapit-lapit. Laki ng mukha ko. Sir Katrabaho, 143 Katrabaho, shout out po. Ayan. Thank you pa. Attendance na po sa mga hindi pa nakapag-attendance. Attendance na po tayo guys.
At babasahin ko na yung yung flow ng program natin. Bon Garcia, shout out sir. Ayan, kahit malayo, malaki ka. Uy, Sir Junske. Grabe ka sa akin na. Ayan, mag-attendance na po ang lahat guys at babasahin ko na ang ating ang flow ng ating program. Ayan. So, type makinig po guys. Type makinig. Bilis-bilisan ko na kasi baka dumating yung amo ko. Rakitirang Besdak, shout out. Ayan guys, type makinig na po tayo. Agad-agad na. Wala nang patumpik-tumpik. Mami Sugar, shout out. Walang nagta-type makinig. Ayan, type makinig na po guys. Ayan. Ayan guys. Ayan, makikipagdikitan ka ba? Free lang po tayo dito guys. 3 subscribers, 3 comments, views, and likes. Libre lang po tayo pero kung wala ka time, pwede ka din po magpalipad. At ibababa po dyan ng moderator yung ating Gcash. At kung nakikita nyo sa gilid guys, may dollar sign din po dyan. Minimum 1 to i-send din na lang po sa Gcash. Meron din tayong Gcash, hindi kayo pwede makapag super chat dyan. Ayan. Pero 100% libre po tayo dito guys. Kung tambay ka at madami kang time, pwede ka po mag-participate para malapag ang iyong channel. Ayan. Ano yan, free? Free bigas? Sir Abay, ikaw ang sponsor. Ayan. At kung inviter ka po, meron ka dyang 2 team or pwede mo nang gawin 3 para may extra ka pag na-missing yung isa, may 2 pang natitira. Ayan, mag-free lapag ka po guys. Yan po yung isang perk sa mga legit na inviter. Ayan, kung gusto mo maging inviter, maging legit na inviter, PM lang po FB Tila MGO Pio Clarken Family. May orientation tayo every Saturday. Ayan. At sa mga gusto naman mag-VIP sponsor, ito na yung mga walang oras sa pag-participate or busy sa trabaho at gusto na lang mag-avail para naman ma-promote pa rin ang kanilang videos. Monetization, 1K subs, watch hours, views in just 3 to 10 days. Makukuha nyo na, matutulog ka na lang pag-gising mo, monetize ka na. 100% legit po yan. PMFB, Ivy, Fabrilac Lotario, and Doom Police. Ayan, parang hinigil ako. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-attendance na po guys. At nang makapag-roll call na tayo. Mag-open ka ma. Namamalansya ako. Namamalansya po ako, sir, Instawin. Ayan. Diba? Multitask tayo ngayon. Laki kasi ng mukha ko dyan, oh. Ayan, Ma'am Tilay, Ma'am Atise.
Ayun, thank you, Ma'am Ilongga. Ayan, palike and pa-share ako mga guys. Palike and pa-share. At nandance na kayo ha. Mami Sugar. Mega love shoutout sa'yo, Mami Sugar. Ma'am Ganggay, Sir Estanwin. Ayan, kay Sir Bon. Kay Sir Bon Garcia. Kay Sir Aba. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ma'am Ferlin. Mega love shoutout, Ma'am Ferlin. Ayan, kay Ma'am Katsnik. Kay Ma'am Jensig. Ayan, good night, Ma'am Jensig. Nakita ko dito si Ma'am Rakitera at saka si Ma'am Anbangs. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Tony Gaming! Mega love shoutout po sa'yo, Sir Tony Gaming. Ayan, wag ka na daw mahiya kasi kakanta ka daw mamaya, Ma'am Ilong. Kakanta po talaga siya. Huwag kayong mag-alala. Ayan, magtatawag na ako ng ating attendance. Ayan, para sa ating flow ng live stream. Nasabi na yan ni Ma'am Ilongga. Ayun. Hindi, Ate Che, nilista ko yung naka-yellow po sa gilid. Iba ang pinag-uusapan eh. Nakita ko, nagkikwentuhan kayo dito ni Sir Jun. Kasi ito pong naka-yellow po. Sa gilid. Ayan. Yan po yun. Ayan, para sa mga bago natin mga guys, ulitin ko lang, meron po tayong VIP sponsor. Ayan, yung ating VIP, mag-PM ka lang po kay Sir Dong or kay Ma'am Ivy. Naka-promo tayo mga guys para sa Ma'am Joby. Mega shoutout sa'yo, Ma'am Joby's Kitchen. Ayan, sa ating VIP, mga hindi pa nakaka 1,000 subscribers, meron tayong promo mga guys. PM lang, FB Pabilac Lotario, IB Pabilac Lotor. Anong pinagsasabi ko? At saka kay Sir Dong Pulis. Ayan, kasi naka-promo tayo mga guys. Sige, Ma'am Ilongga. Ayun, naka-promo kasi tayo Ma'am Flory. Mega lang shoutout sa'yo, Ma'am Flory. Naka-promo tayo sa ating VIP mga guys. So, PM lang po kayo kay Sir Dong or kay Ma'am IB. Palipad po ako ulit. Sige, Sir Estanwin. I-click mo na yung ating $sign. So, meron tayong 1,000 subscribers at yung ating limited slot na ating watch hours. So, napakahirap ng ating watch hours. Kung ikaw ay nakakuha na ng 1,000 subscribers at hirap na hirap ka sa ating watch hours, pwede ka pong kumuha ng ating VIP na watch hours. So, naka-promo po yan. Para nyo malaman yung ating promo, PM lang po kayo kay Sir Dong para po mapag-usapan at maipila po yan. Ayan, Ma'am Ilongga, pababa daw po ng iyong GCash number. Ayan, pababa ng GCash number ni Ma'am Ilongga. Ay, ganun ba, Sir Tony? Siyempre, nandiyan ka kasi, Sir Tony. Kaya inaayos ko ang aking pagsasalita. Mahirap sa $sign. Bakit? Bakit mahirap sa mahilap? Bakit mahirap sa $sign, Sir Jimmy? May sinasagutan ka doon? Anong tinatanong? Teka nga. Bakit mahirap, Sir Jimmy Fer? Anong meron? Teka, sisilip muna ako. May doon, may exam sa ating $sign, Sir Jimmy Fer. Lipit mo ang $sign ni host. Bakit mahirap? Ayan, minimum 125 tayo mga guys. So, i-click ang $sign. Click super chat. Pagka-click ng super chat, ay di, i-click ang 125. Ikaw talaga, Sir Jimmy Per. Anong mahirap doon, Sir Jimmy Per? Ayan, pipin ko lang ang ating GCash. Yan po ang ating GCash. Ayan, yan ang ating GCash mga guys. Ayan, sino si Ma'am Negyang Ilocana? Ano yun? Ito pala. Ayan, click nyo lang yung $sign ni host mga guys. Ayun, yung ating VIP mga guys. Meron din tayong 1 month free lapag. May 1 month free lapag tayo mga guys. Yung ating live ng 9 a.m., 1 p.m., 6 p.m. at 10 p.m. Malalapag po ang channel nyo. Plus, meron pa po kayong 1,000 subscribers at the end of the month. So, kung interesado kayo sa ating VIP, mag-PM lang po kayo sa ating mga founder. Ayan.
Bababawa ko lang kanilang FB, Dong Ulis, or IB Kabila Flotario. Ayan lang mga guys ha, kasi meron tayong mga limited offer kasi from time to time, nagbabago po ang ating VIP. So make sure lang na magda-direct na kayo sa kanila para po makuha nyo yung mga limited slot po natin na VIP. So yung ating mga nahingi ng GCash dyan, minimum 125 lang po tayo malalapag ng inyong channel. Kasali ka na sa ating palaro. Kung 250 ang ipalilipad mo, meron ka na pong 50 subscribers. Ayan, kung mas mataas naman doon at mas nakaka-LLL ka sa buhay, Mother's Life! Hello po sa'yo, Ma'am Mother's Life! Ayan, at kung ikaw naman yung nakaka-LLL sa buhay, ang i-click mo lang po yung ating 500. Meron ka ng 150 subscribers. Syempre, free lapag na yan mga guys. So, kung nakaka-LL ka, click na ang dollar sign. Ano ba yung mga pinagsasabi ko for tonight? Click lang yung dollar sign at saka yung ating GCash. Magtatawag na ako ng ating mga nag-attendance. Make sure nag-attendance po kayo. Ayan. Kunin ko lang yung mga nag-attendance natin. Ma'am OFW Greece. Congrats sa'yo, Ma'am OFW Greece, para sa ating bidding kanina, 1,000 subscribers. Ayan. Make sure nag-attendance kayo mga guys ha. Yung naman. O, eto. Ano ko lang yung mga nag-attendance po natin. Ayan. Tsikahan muna kayo dyan sa baba. Ayan, congrats sa mga nanalo kanina. Tsaka yung mga nanalo kagabi. Alam nyo, kagabi, napuyat lang ako. Napuyat ako. Wala naman ako nakuha kahit isa. Kaya naman na. Sa dami ng ipinamigay kagabi sa grand draw, bakit ako kahit isa walang nakuha? Ma'am Kisha. Hello sa'yo, Ma'am Kisha. Sir Estan Wien. 125. Ma'am, okay na po kay Ma'am Chepo yung screenshot, ma'am. Sige, Sir Stanwin. Alam mo ito, Sir Stanwin, ang sipag-sipag mong magpalipad. Mag-VIP ka na lang kaya, Sir Stanwin. Paganda ng VIP natin, mga guys. Walang ka-chorbanes. Makukuha nyo agad yan. Bilang kayo ng 7 days, kuha natin yung monetization natin. So, yung para kasi anong tawag din para kasi ma-monetize kayo, kailangan nyo, di ba, may 4,000 watch hours. So, kung ako sa inyo talaga, mag-VIP na talaga kayo kung kayang-kaya nyo naman. Sir, 143-5254-6266 Katrabaho TV. Ikaw, Sir, 143, hindi mo pa ako sinasagot. Bakit ang pangalan mo ay may 143? Sinong ka-I love you-han mo sa katrabaho? Sa iyong katrabaho diyan. Anong nangyari, Ma'am Tele? Ewan ko nga, Ma'am Raketera. Hindi ako nanalo kagabi. PM mo yan PM mo, ano daw? PM mo si Ma'am Tele. Hindi ako. Bakit akong ipipm? Hindi akong ipipm pag VIP. Si Ate Che, wag ako. Ano si Katnik? Bakit mo ipipm sa akin yan si Sir Estadwit? Baka mag-video call pa kami. Type present mga guys. Pag tinawag ako yung channel, type present lang po para tayo makapag-start na. Type present po tayo. Burpag HSE Official. Ayun, nangyari shoutout sa'yo, Sir Burpags. Feeling ko ito ay kamag-anak ni Sir Junski. Ayan. Kaano-ano mo po si Sir Junski? Sir Burpags HSE. Pinsan ari ni Sir Junski. Official Video call mo na yan, Sir Stan. Okay, bawal mag-video call.
Bawal yun mga guys. Ayan. Ano na tayo? Tayo present na tayo mga guys. Tayo present po tayo. Ayan. Sino pong inviter mo, sir? Sir Ver. Kasi victory kasi yun eh. Verfags. F. Ayan. Tayo present muna tayo para makapag-start tayo. Okay na ang palipad mo. Ayun. Thank you, Sir Estan Wiel. Kahapit bahay ata, ma'am. Ayan. Tayo present na tayo mga guys. Tayo present na. Aha. Kung nag-attendance ka mga guys, matatawag po kita. Kung hindi ka nag-attendance, hindi ka matatawag. So, tayo present lang tayo mga guys. Ayan, Bon Garcia, tayo present. Present. Baka invite to ni Ma'am Ilongga, si Burpags. Ayan, Bon Garcia, tayo present. Tony G, tayo present. 14352546266. Katrabaho TV, tayo present. Abay Efren, anong meron? 2 attendance. Abay Efren. Ans OFW, type present. Anbangs, Ate Cheba Tibot, Bernard Manuel, Scott Nick, Charmaine S. Tanwin, Ferlin, Flory, Ma'am Flory, Ma'am Ganggay, Jen Sig, Juris, Junski, Jobilins, Kisha, Kuya Guard, Langki, Mares, Mami Sugar, Negrang Ilocana, OFW Greece, Rara Alawi, Raketerang Bistak, myself, The Pride, Zach. Ayan, Ma'am Jonah, bakit ang tahimik mo dyan sa baba? Saka Ma'am Zach, hello sa'yo Ma'am Zach. Ayan, 1 minute tayo para i-confirm kung sasali ka po ba. 1 minute po tayo. Ayun, umabol si Ma'am Flor Del Lisa. Ayan. Congrats sa'yo, Ma'am Flor Del Lisa, sa iyong event po kanina. Congrats, Ma'am Flor. And next, sino ba po tayo? Ayun, MLSO Burpags, HSE Official. Sino po ang invite sa'yo? Kung wala ka pong team, FB Ilongga OFW Kulits. Yes, yung mga walang team natin guys na nandito sa ating channel, same lang po yung Facebook ni host sa kanyang YouTube channel. So mag-PM po kayo. Ma'am Flor! Thank you Ma'am Flor de Lisa sa iyong pa 125 million super sticker. Paring si Tony? Diyang kalaang Tony. Ayan, wala na. Welcome, Ma'am Flor. Ikaw pa, Ma'am Flor. Congrats, Ma'am Flor. Ayan, log into tayo mga guys. Log into. Main channel po yung didikit sa'yo, kaya make sure naka-main channel po tayo for tonight. Ayan, para sa mga gustong mag-inviter, meron po akong orientation bukas, Sunday. So, i-PM nyo ako. Ang alam ko, may nag-PM sa akin magpapa-orient. Ayun, natabunan. Hindi ko na tuloy maalala kung sino siya. Kaya malamang sa alamang galit yun sa akin. Baka sabihin, nandito ka Tony G. Baka sabihin naman noon ay hindi ko siya pinansin. Pero totoo guys, natabunan siya. Basta alam ko may nag-PM sa akin. Lalaki ata iyon. Kalimutan ko kung sino talaga. Kasi araw-araw guys, napapatungan yung mga nag-chat sa akin. So nagpupunta na siya sa kailalim-ilaliman ng mundo. Hindi ko na natatandaan. Pwede magpa-orient ulit. Bawal. Ilongga OFW Kulits po. Ayun, si Ma'am Ilongga palang inviter mo. I-PM mo lang Burpags, FB. Bababa ko dyan. FB Ilongga OFW Kulits.
Vlogs. Ayan, i-PM mo ako, Burpags. Yan ang FB ko. Ako po si Ilongga. For Burpags, i-PM mo po ako, aantayin ko ngayon na mismo. Hindi po tayo mag-i-start dito, Sir Burpags, hanggat hindi mo po ako ipini-PM. I-check kong now na. Sir Raul, Sir Raul, nandyan siya. Ayun, Sir Raul, congratulate naman natin si Sir Raul. Nanalo siya kagabi ng ating monetization package. Congrats sa'yo, Sir Raul. Tatahimik na rin ang GC ko sa wakas. Ayan, wala na nagreklamo sa barangay. Ang dami ko na namang sinasabi. Log into tayo mga guys. Log into po tayo. Type present lang po. Ayan, congrats ulit sa'yo, Sir Raul. Andyan kahit wala. Ayan, ang pinsan ni Sir Burpags, Junski Official. Siyempre, nandyan siya mga guys. Log into po, log into. Ayan, type mechanics tayo mga guys. Type mechanics po tayo para sa ating mechanics ng ating live stream. Type mechanics. Ayan, gusto ko makita si Burpags na mag-type ng mechanics kasi bago lang tong si Burpags. Burpags, ayan. Ayan, Burpags, mag-type ka ng mechanics dyan sa baba. Ito si Sir Tony G. Feeling ko alam na ito yung mechanics kasi na kay Sir Shute siya. Mami Sugar, Batibot, ayan. Antayin ko lang si Burpags na mag-type ng mechanics kasi siya yung bago. Di na bago yan, nasali yan kagabi. Sino? Si Burpags? Sino hindi bago? Si ano? Si Tony G? Si Tony G? Sino ga? Ayusin mo sinasabi mo dyan sa baba. Kumpletuhin mo para alam ko. Raul, si Burpagod? Sino si Burpagod? Burpagod. Oo, Sir Estanwin. Mamaya kakantahan ka namin. Mamaya may gigiling dito. Feeling ko aakyat si Ma'am Langky. Kasi nung huli talaga dito umakyat si Ma'am Langky eh. Ayan, si Burpagod pala, alam na pala ang mechanics natin. Sige, wag na tayo mag-mechanics. Ayan, type start na tayo mga guys. Wala naman palang bagay pa tayo mag-mechanics. Ayan, para sa mechanics ng ating live, napakadali lang po ng ating live. Ayan, syempre sinimulan nyo, kailangan nyo pong tapusin ang ating live kasi may mga kasamahan po tayo na inilalapag po sa dulo. Ayan, si Ma'am OFW daw aakyat. Sige. Magbababa ako ng ating hagdan after ng ating final listing. Yung mga gustong umakyat para kumanta, ayan, akyat po kayo dito. Ayan, nasaan naga ako? Ayun, bawal umalas halimbawa nalapag ka sa ating first set o kaya sa gitna, huwag po kayong aalis kasi kawawa naman po yung mga nasa dulo. Alam mo, Ma'am Raketera, kahit magunaw ang mundo, hindi aakyat yung si Katnik. Nararamdaman ko ito si Katnik. Ano lang to, pangalang babae, nakakaramdam ako dito kay Katnik. Baka ano to? Alam nyo na, may lawit to si Katnik, kaya hindi yan makaakyat. Ito lang yung kaya sa isang kahit bigyan mo ng 500 na palaro, hindi mo mapakaakyat. Kasi nararamdaman ko nagtatago yan ng lawit si Katnik. Ay, Ma'am Tela, Ate Chester Junski. Ayan, mamaya, Ma'am Langky, akyat ka dito kayo ni Ma'am Ferlin. Ayan, nasaan na nga ba? Huwag niyo ako kinikwento. Alam niyo, kakakwento niyo, hindi tayo matatapos. Kasi ako pag may nakikita akong live chat, nadidistract ako. Ako'y para na rin si Sir Abay na nakakahawa pala yun. Yung ang daming kinikwento, hindi matapos-tapos yung kanyang paliwanag. Pati si Sir Junski, ganyan din. Nagkakahawa-hawa na. Parang epidemya yan mga guys. Nagkakanta hawa-hawa kaming mga host dito sa taas.
So, ayun na nga. So, kapag sinimulan nyo guys, huwag kayong aalis, tapusin nyo. Kasi 'di ba kahit kayo kapag sinimulan, hindi tinapos, masakit sa puson. Oh. Sasakit ang puson nyo kapag kayo hindi tinapos ang ating live stream. Kaya make sure tatapusin nyo po. So, dapat po tayo ay fair dito sa ating community. Magbababa po dyan si Ilongga OFW Kulits ng link. Siyempre kanina kayo ay nag-attendance, Ma'am Jonah. Nahahawa na nga ako, Ma'am Jonah. Kaya naman na, parang sakit ito si Sir Abay, nakakahawa. Ayun, yung nilagay yung attendance kanina, yun yung ipopromote ni host. So, i-click nyo lang yun mga guys, mawawala kayo dito sa live. Manood po kayo ng balisaw-saw. Sasakit ang puson nga. Jejebs na. Ba't napunta sa puson? Ay, hindi tinapos. Sinimulan. Nung sinimulan, biglang umalis. Ayun, sumakit. Parang hindi mo alam, Sir Abay. So, huwag niya na ako huwag niya ako kinakausap ang ating mechanics hindi na matapos-tapos. Dadaldal nyo diyan sa baba. So, manonood kayo ng 1 minute mga guys. Yes, nabitin. O, di ba? Sumasagot talaga. Sumasagot talaga ako sa baba. Ayun, manonood kayo ng 1 minute. So, kung ads yung pinapanood nyo, kung feeling nyo siya ay monetize, 1,000 subscribers, panoodin nyo po ng 1 minute yung kanyang ads. So, kung hindi naman po siya, hindi pa siya monetize, 1,000 subscribers, edi skip nyo ang ads. Ba't nyo papanoodin? Hindi nga monetize. Galasgaw Vlog, pre. Yes, pre. Ano yun, pre? Galasgaw Vlog? Yes, pre. Ano yun, pre? Sinong inviter natin, pre? Galasgaw. Paano? Ari na nga, Galasgaw. Ako ngayon, nag-explain na nga ako, Galasgaw, at alam kong ikay nadiyan. Makinig ka, Galasgaw, para sa iyo aring aking mechanics, para ikaw ay makasali. Sino munang inviter mo, Galasgaw? Bago ako umano din eh. Ako, ma'am? Ano ka, Stanwin? Miso, Ma'am Zack. Ayan, si Ma'am Zack kanina. Ang galing kumanta ni Ma'am Zack kanina. Ma'am Grace. Ma'am Grace, akyat ka din eh. Kumanta ka. Ikaw, Ma'am Grace, ha? Kanina umaga ka kumanta. Ngayon, kumanta ka din, Ma'am Grace. Ayun, invite pala siya ni Sir Estanwin Sanyosa. Ayan. Welcome po, Galasgaw. Ayan, makinig ka lang para po ikaw ay malapag for tonight. Wag na mag-mechanics, Ma'am Tela. Bakit gusto ng push-on? Gustong idiretso ko ang klaseng ginagawa rin ni Sir Raul. Doon tayo sa push-on. Alas 11. Ikaw, Sir Jun. Sige, ginaganyan mo ako, Sir Junski. Mag-isa ka talaga pag live mo. Tingnan ko lang kung may makasama ka pag ikaw nagla-live. Ako na nga nagtatsaga sa'yo, Sir Junski. Inaaway mo pa ako, ha? Huwag nyo na nga akong kausapin. Nagme-mechanics nga. Alam nyo, nag-start akong mag-mechanics. Alas 10 pa. 10:37 na hindi ko pa natatapos ang mechanics natin. Kadadaldal nyo diyan sa baba. I-hide ko kayong lahat diyan. Nang tayo matapos. Halakhak TV, mag-attendance ka po. Halakhak? Hindi kasi halakhak. Siguro si Halakhak, si Galasgaw. Halakhak daw Galasgaw na din eh. Hindi na nga ako titingin sa live chat. Ayan. So, manonood ka ng 1 minute. Kung ano ang nakikita mo, yun ang i-comment mo. So, parang tayo ay what you see, what you comment. So, dapat related tayo sa video para po hindi ma-spam ang comments natin. Halimbawa, ang ginagawa niya, nagluluto ng hotdog. So, ang i-comment mo, yung related sa hotdog. Sabihin mo, ang sarap naman ng hotdog. Jumbo. Ayun, ganun tayo mga guys ha. Huwag kayong magko-comment ng hindi related diyan. Baka ang sabihin mo, ay itlog po, magkano? Hindi ganon. Kita nyo ng jumbo hotdog nga, sasabihan nyo ng itlog. So, dapat related tayo mga guys para po hindi ma-spam ang mga comments natin. Meron tayong mga spam comments. Gaya ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging. Bawal po tayong mag-caps lock sa ating mga comment. Bawal tayong mag-emoji kasi po yon ay nai-spam. So, kapag na-spam ang comments natin, hindi yan makikita ni moderator. So, meron tayong moderator dito
mga guys, yun po yung magche-check ng ating mga comments. Ayan, nandito kami, napapalibutan namin kayo. Nandito si Sir Junski at si Ate Che at saka ako. Ayan, napapalibutan namin kayo mga guys, sumuko na lang po kayo. Sumeryoso na si Ma'am Tela. hindi kasi tayo matatapos. Yes, pwede rin yung comment ng patikim ng hotdog mo. O kaya sabihin mo, masarap ba yung hotdog mo? Mga ganon, basta may kinalaman sa hotdog mga guys. Para hindi tayo hindi tayo tawag din hindi tayo ma-spam. Pwede po bang isubo yung hotdog? Mga ganon, basta tungkol sa hotdog mga guys. First timer po si Galasgaw. Patulong, yes. Dito ko lang sa tabi ko, pre, Galasgaw. Dini ka. Akong bahala sa'yo. Akong bahala sa hotdog mo. Ako pala ang bahala sa'yo, Galasgaw. Makinig ka lang dyan. So, ganun lang tayo mga guys, ha? Every 2 minutes, magbababa po dyan ng paano po kung mani. Anong i-comment? Kapag mani naman, edi sabihin mo, ano po yung mani? Basa? O, ganon. O kaya sabihin mo, masarap yung mani na basa. Kaya sabihin mo, ay, luma yung mani. Tigang. Ganon. O, diba? May kinalaman pa rin. Bakit baga i-comment ay mani? Meron baga dining nagko-content ng mani. Wala naman. Kayo talaga, mga kalokohan nyo dyan sa baba. Oh, diretso. Huwag nyo lang ako ini-istorbo. So, ayun, every 2 minutes, magbababa po dyan si Ma'am Ilongga ng mga links. So, kukomentan nyo lang yan, mga guys. Pag hindi kayo nag-comment, hindi po mapopromote ang channel nyo. So, 1 minute lang tayo manonood para hindi po kayo maiwanan. At pagkatapos yung mag-comment, pumunta lang po kayo dito sa live. Tapos, i-type mo dyan, mani. Ayan. Kung nakita mo nga, ang channel na ibinaba ay si Ma'am Jonah, ang ilagay mo lang dyan, new, ibig sabihin bago kang subscriber, or the old, kung dati ka na nakasubscribe sa kanya, the old. Ayan, ganun lang tayo guys. Kailangan niyo po mag-type dito ng code sa ating live chat para po nakikita namin na humihinga pa po kayo. Kasi pag hindi namin kayo nakita dyan sa baba mga guys, malamang hindi po kayo malalapag. So, pwede kayong mag-type dyan para po masundan namin yung mga comments nyo. So, ipapaalala ko lang po sa inyo na organize ang ating live. No comment, no participation, no promotion po tayo. So, kung ready ka na po sa ating lapagan, kung ready ka na sa ating log-in-one mga guys, type hotdog. Type hotdog tayo mga guys. Type hotdog para makapag-start na po tayo. Type hotdog. Ay, magbababa na tayo ng ating log-in-one dyan mga guys. 2 minutes tayo ha. Every 2 minutes po tayo. Abang ako kayo dyan sa ating log-in-one. Sir, pre Galasgaw. Mag-comment ka na dyan. Yes, pre, puntahan mo yan. Pre Galasgaw, puntahan mo yan. Abangan kita dyan, pre. Huwag kayo mag-type din sa live chat ha. Meron pong sasagot sa inyo dyan. Yan. After ng final listing, magpapakyat na tayo ng ating mga guests for tonight. Feeling ko napakaraming aakyat ngayon. Ayan, nandito sa ating login 1, Katnik, Racina Rose, nandito na, Mami Sugar, Raketerang Bisdak, Bonifacio, Abay Efren, Raul, Anthony, ayan, si Sir, Tony G, si Sir Kuya Guard, nandito na, si Ma'am Jonah, nandito na.
Type money daw, type money. Type money yung mga naglalagin natin dyan. Exactly, yung login 1 nagkakama. Nakarinig lang ng money, nagkamaya na. Ikaw, Mami Sugar. Daming nakikita, Mami Sugar. Ayan, login 2 tayo mga guys. Login 2. Ayan, umabot sa ating login 1. Si Ma'am Anbang, si Ma'am Perlin, si Sir 1431435254722, nandito na. Sir Batibo, si Ma'am YFW Grease, si Ma'am Flory, and si Ma'am Jobelis Kitchen. Si Paring Galasgaw, hindi ko pa nakikita din eh. Are, nandini na, Paring Galasgaw, good job. Kaso meron ka pong emoji. Ayan, tanggalin mo lang yung emoji mo, Paring Galasgaw, at tama po ang ginagawa mo. Emoji lang, tanggalin mo lang yung emoji mo. Ayan, every 2 minutes lang, 1 minute kang manood. Ayan, balik ka dito. Ayan, nakuha po ni Paring Galasgaw. Tanggalin lang yung emoji ha. 28 Sunshine, nandito na rin siya. Ayun, siya lang yung last, si 28 Sunshine. Ayan, login to tayo mga guys. Login to. Katatawa mo dyan, Sir Estanwin. May lalabas na dyan, ma'am. Tumawa ka na diyan ng tumawa. Patay tayo dyan. Iba pala si Halakhak. Akala ko si Halakhak ay si Galasgaw. Sige, Halakhak. Halakhak, mag-comment ka. Di ba nagbababa? Ayan, magbababa ulit. Hindi, mamaya na. Magbe-verify ako dahil ko sinabi. Verify muna tayo mga guys. Verify muna tayo. Mamaya, Estanwin, kakantahan kita. Mag-verify muna tayo ng ating mga ninja. Sir Halakhak, yung makikita mong link dyan, bababain mo lang. Manood ka lang ng 1 minute. Tapos mag-comment, like, subscribe ka. Balik ka dito sa ating live. Ganun lang yung mechanics natin. Are, may tumatakbo din sa screen. Basahin mo yan at habulin mo. Yun lang po yung mechanics natin. Yes, kagaling naman na rin si si Sir Estanwin. Dalawa agad yung invite ngayon. Ma'am Perlin. Yes, ninja. Pwede na kayo mag-ninja mga guys. Yung binaba kong verify, click nyo lang yan para ma-verify po ang inyong mga second account. Yung ating ninja, yun ang second account. Ay, nasa labas ka, Ma'am Perlin? Yes, nasa kami, sa dagat. Oy. Sana all. Ka-outing sa labas. Sa lungs ngayon. Sana si Inday Silong. Hi, Ma'am Elonga. Shoutout sa inyong lahat dyan. I'm here. Happy birthday. Mamaya na tayo mag-ingat pag matapos. Oo, birthday ng Pacno. Mamaya na tayo mag-ingat pag matapos na ang finalist fee. Yes. Ayan, si Halakhak ay buntis. Delay po si Halakhak kasi ngayon lang siya nag-type ng haha hotdog. Ayan. Sir Estanwin, delay po siya. Ngayon lang siya nag-haha hotdog. Papsi, CJ Riders. Ayan, si Sir Kuya Guard yata. Pre, ano ba ang ninja? Wag mo na yung alamin, Sir Galasgaw. Wag ka na magpalit nun. Main channel ka muna, Sir Galasgaw. Mag-comment ka na lang po dyan. Yes, tuloy-tuloy lang tayo sa mga bago natin. No need na magpalit po kayo ng inyong mga ninja. Stay po tayo sa ating main channel.
Sir Halakhak, mag-comment ka na, Sir Halakhak. Silang kiakyat daw yun, maggudot daw siya. Tawagan ko. Ayan, para sa mga nagpa-follow up natin ng mga prices, mga guys, wag muna kayo mag-PPM kay Ate Che, naka-hold po ang ating mga prices. Lahat po yan naka-pending muna mga guys, kasi inuuna pong ibigay yung mga nanalo sa ating grand draw. So, kung mapapansin nyo yung grand draw natin, almost 200 yung nanalo na channel po dyan. So, tatapusin po muna natin yung pamimigay sa lahat ng nanalo ng grand draw. Tapos, after po nun, saka po ulit magre-resume si Ate Che ng kanyang mga pending prices. So, wala muna magtawag din magpa-follow up kay Ate Che ng nanalo after ng grand draw. So, kahapon, Sabado, pati ngayon. Ay, Sabado lang pala ngayon. Akala ko linggo ngayon. Bukas pala yung linggo. Ayan, lahat ng nanalo kaninang umaga mula 9 a.m. Ayan. Pending po muna lahat yan mga guys ha. Wala po muna tayong magpa-follow up. Pakisabi na rin po sa inyo mga team. Ayan, sa ating mga inviter dito, please spread the news. Oo nga, Sabado pala. Akala ko yung linggo. Hindi, palibasa kasi. Kaya akala ko linggo. Hindi kasi pumasok yung mister ko. Sanay lang ako na kapag nandito siya, Sunday. Sabado lang pala ngayon. Hindi kasi siya pumasok. Kasalanan niya. Kaya ako nalito. Nalito ako sa araw. Ayan, Ate Che na tayo mga guys. Ate Che. After ng ating final listing, doon na po ako magbabasa kung sino po ang malalapag Fortune Night. So sa mga bago natin mga guys, practice kayo dyan. Naka-open lang ng TBJ kanina sa TV5. Oo nga, nasan kaya tong si Ma'am Nelly? Nagka-chat kami ni Ma'am Nelly kanina, sabi niya hindi pa siya tutulog, aantayin niya yung opening ng ng TBJ. Tapos nung opening na ng TBJ, ayun, nakatulog siya. Tatawa tuloy ako kay Ma'am Nelly, hindi kami makapag-chismisan. Yung opening kanina. Nakatulog yun. Mag-aantayin niya. Halakhak play? Ano yung S? Parang wala man akong binaba na S. Ano yung S? Alin ang saan po dito? Di ba nagbababa po dyan si Ilongga ng link? Yun po yung i-click nyo. Doon po kayo magko-comment. So, halakhak. Ganun lang po tayo. Yan, nalaglag si Ma'am Ilongga. ASMR. Kung ano yung pangalan ng channel. So, kung sa bagay, si ByteMake kasi yun. So, ito, halimbawa, ito ay binaba ko si Charmaine Vlogs. I-click mo lang yan, halakhak. Tapos, manood ka doon ng 1 minute. Comment, like, subscribe ka po. Tapos, balik ka dito. Ang itatype mo sa live chat, char. C-H-A. Pwede yan, cha. Ayun, ganun. Para hindi kayo mahirapan. Pwedeng 3 letters lang, mga guys. Sino ba yung si halakhak? Si halakhak, ano yan? Bago natin yan, si halakhak. Si halakhak at saka sino ba yung isa? Hindi si Burpags si ano. Basta, may dalawang bago dyan sa baba. Nalimutan ko na. Ay, Sir Bon. Malapit na tayo mag-final listing.
Doon na ako magbabasa sa ating finalist. Ayan. So, gusto mag-inviter mga guys, ha? Meron akong orientation bukas. I-PM nyo ako sa Facebook ko. FB Telay MG. Ayan. I-update ko kayo kung anong oras ako mag-o-orient kasi hindi ko pa sigurado. Pero meron sigurado bukas. Meron. Hindi ko pa lang alam yung oras. Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, nah, nah. Igual crazy, se acabó. Follow me left to right. I can feel you over here, I can feel you over here without you, baby. After nyan, finalisting po tayo. Tu penses à moi, c'est très bien. Tu es dans la peau, ma femme. Going on vacation, so where you wanna go? Mama, invite po ako. Kaya lang busy. Meron kang dalawang invite. Ayan, dalawa. Sir Estanwin. Ayan. Yung perks ng ating inviter mga guys, basta meron kayong dalawang invite, pre-lapag si inviter. So, makukuha nyo lang yung perks na yan mga guys kung mag-i-inviter po kayo. Pero once na naging inviter kayo mga guys, hindi na po kayo mapapabilang sa inyong original na VIP. And the whole world's in his hands. Hold up, I ain't with that. Never try to get his lick back. Hold up, pew, spin back. Hold up, pew, spin back. Rub my neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. I'll dance, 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 shake my hands, dance, and welcome to my house. Play that music too loud. Okay. Ayun. So, kung kayo may mga guys, kung hindi nyo natatanong, ayan, si Katnik. Kilala nyo ba si Katnik, mga guys? Hindi nila kilala. Wala daw silang pakalam kay Katnik. Babalang ako ng finalisting. Ayan. So, si Katnik, team ko pa rin yan, mga guys. Inviter ko si Katnik. So, pwedeng ganun yung gawin nyo, mga guys. Kagaya ka, sir, sino bang kausap ko? Sino bang kausap ko? Nalimutan ko na kung sino kausap ko. Ayun, kung sino man yung kausap ko, ayan, pwede ka maging inviter ng inviter mo, mga guys. Ganyan po si Katnik, mga guys. Same lang din po yung, same lang din yan, mga guys. So, yung makukuha nyong perks dyan, ayan, mapiprilapag din kayo dyan, mga guys. So, ang i-under niyang team, halimbawa ikaw, Sir Estanwin, team ka ni Ate Che, ayan, team Ate Che pa din yan. Pero ikaw ay inviter niya. So, wag mo na akong kausapin, Sir Estanwin. Pwede na kitang hindi orient. Ano na yan? 100% approved na yan. So, kung kayo, halimbawa, kayo ay may team kayo. Halimbawa, ikaw, Sir Estanwin, gusto mo maging inviter ng team mo, pwede nang hindi kita i-orient. Automatic, pasok ka na sa banga. Kung magkakasya ka sa banga. Kung hindi ka nagkasya, yun ang problema natin. So, kung kayo ay aalis sa team nyo, yun yung kailangan ko kayong i-orient. Pero ikaw, dyan ka na, wag ka nang umalis. Pasok ka sa banga. So, makukuha mo na yung iyong maaano ka na dyan. Mai-immune ka na. Nagbabaga ako ng finalisting. Nalimutan ko tuloy. Teka, magbabackread ako. Hindi pa. Si Ma'am Fritz and Mia yung binaba. Okay. Finalisting tayo, mga guys. Ayan. Parang yan si Katnik. Inviter ko yan, mga guys. So, iisa kami ng team ni Katnik. So, ganun din yung mangyayari sa'yo, Sir Estanwin. Mag-iisa kayo. Magniniig. Kaya kung masipag kayo, mga guys, ayan, palakihin nyo yung yung team nyo. Ayan.
mag-invite kayo para sa inyong team, para lumaki po ang inyong team. Ayan. Tingnan yung ginagawa ko sa team ko. Ganun kami ni Katnik. So kami ni Katnik, tulong kami ni Katnik para palikahin yung amin team. So ganun din yung gawin nyo sa team nyo mga guys. Tulungan nyo yung mga team leader nyo para lumaki po yung team nyo po. Kasi kayo din yung magbe-benefit dyan once na lumaki po ang team nyo. So kapag lumaki yung team nyo mga guys, automatic, marami kayong makukuhang prizes dyan. Tapos lahat yun mabibigay. Tapos syempre kayo, priority na kayong senior citizen. Priority na po kayo. Kaya kung gusto nyo maging senior citizen, maging inviter po kayo ng inyong mga team. Ayan. Type money na tayo sa ating mga matatawag. Final listing na to mga guys. Final listing na po ito. Kung wala ka dito, wala kang money. So, type money lang tayo mga guys. Pre, ikaw maraming sa Davao. Sino? Type money tayo kapag tinawag ko ang iyong channel. Type money. Bon, type money, Bon. Itong si Shat, si ano yata to, si Mami Sugar. Mami Sugar, type money. Harakiterang Bistak, money. Ma'am Jen, type money. At vlog, type money. Patawa. Si Halakhak to. Ayun, very good patawa. Feeling ko si Halakhak to. Patawa eh. Ayan, very, very good ka patawa. Ano lang, dagdagan mo lang ang iyong comment at 2 words po ang iyong comment. Mga 4 to 5 words, ganon. Ang comment mo kasi, big spider. Gawin mong, oh my G, big spider. Mga ganon. Para, di ba, 4 to 5 words, mas maganda po siya. So, si Ma'am OFW Grease, nandito na din. Anthony Dado, nandito na. Si Tony Gito. Si NSBT. Si Kisha to. Si Kisha, nandito na. Si Ma'am Mares, nandito. Si 14357225254, nandito na rin siya. So, humabol natin sa ating final listing. Yung hindi makikita din ay hindi po ilalapag. Kaya make sure po, magko-comment kayo. So, sumabol si May, nandine. Si Raul, si Papsi, si Jobs Vlog. Ay, Jobs! Sino nga are? Galasgaw! Huwag kang maglagay ng emoji Galasgaw. Tapos yung kinoment mo, spam. Wow. Ayun, Galasgaw. Ang gagawin mo, Galasgaw, kung ano yung nakikita mo, yun na lang din yung i-comment mo. Tapos, wag po tayong maglagay ng emoji. Bawal po tayong maglagay ng emoji. Ma'am Raketera, nandito ka, Ma'am Raketera. Burpags, very good, nandito na si Burpags. At si Kabet ni Flory. Ayan, nandito na si Ma'am Flory, nandito na po. Humabol po sa atin si Ma'am Ann Bangs. Iyon lang, okay. Bababa ko ulit ang ating final listing. Yes, wag kang mag-sorry. Yung nagsasorry dito, pinatutuwad. Oo, Ma'am Flory, nandito ka, Ma'am Flory. Bababa ko ulit yung ating final listing. Kung sasali ka, habulin mo. Ayan, Gensig na tayo mga guys. Gensig. Yung mga hindi pa lang nagpa-final listing po. Yun. Gensig na tayo para sa mga nandito sa ating final listing. Gensig po tayo. Yes po, Ma'am Jenny Bib, nandito ka po. Refresh lang ako kung sinong humabol. Yun, si Bon. Nandito na si Bon. Nandito na rin si yung last nating humabol si Ma'am Negra. Ayan, Ma'am Negra, nandito ka na rin, Ma'am Negra. Negra Ilocana. Ayun. So, dire-diretso tayo mga guys. Sir Dads, technique, kung sasali ka, makakahabol ka pa. Ayan, babayin mo na yung final listing natin, Sir Dads. Kung sasali ka po, Sir Dads technique. Ayan, back to you, Ma'am Ilongga.
Ay, wala pala si Ma'am Ilongga dito sa taas. Ayan, sino nga aakyat mga guys? Sino nga aakyat? Bababaan ko ng hagdan. Sino po nga aakyat? Tulog na siguro si Ilongga. Ayan, kanta ka na lang Ma'am Perlin. Dumating daw yung kanyang dumating ang mga kabayo. Ayan, kaya nawala si Ma'am Ilongga. Sige, Ma'am Anbangs, wait. Alam mo, sesendang kita. Cellphone lang dala ko. Dito pa sa yung alaga ko, sa dagat. Sa dagat, hindi naman parang lake. Besan, Faisal! La! La! Welcome to my life. Play that music too loud. I wanna make up right now, nah, nah. Igual crazy. Se acabó. Follow me left to right. I can feel you over here. I can feel you over here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la porte, ma Yes, nasa Kuwait po si Ma'am Ilongga. Ayan, dumating daw ang mga kabayo. Ano, Sir Junski? Nananahimik? Ma'am Anbangs, bahala ka. Hindi ko itutuloy yung pinag-usapan natin, Ma'am Anbangs, pag hindi mo talaga kinilikyan. Ako pa yung gino-joke-joke mo, Ma'am Anbangs, ha? Tandaan mo, pinag-uusapan tayo. Click mo yan. Huwag kang magpanggap dyan sa baba. Dito ka sa taas. Kailangan mo to. Ayan, Zack Diaries na tayo mga guys. Ayan, may tinatanong po ang ating moderator. Ano daw po ang main channel ni Ma'am Jenny Bib? Ano daw po ang iyong main channel? Hulaan mo. Naku, baka jowa mo to, Sir Junski. Yung mga ganang sagot, jowa mo yan. Kunwari pa to si Sir Junski, nararamdaman naman niya, jowa niya yun. Kami ang gumawa ng gas plant dyan. Nasaan ka ba, Sir Stanwin? Nasa ibang bansa ka, Sir Stanwin? Galit na siya. Sino ga? Galit? Galit ka? Huwag ka nag-ski. Nasa Pinas po. Kuwait National Petroleum Company. Galing ka palang Kuwait, Sir Stanwin. Magpapapansin lang po. Sino nagpapapansin? Ma'am Telay, hindi. Ma'am Jen, hindi. Teka lang. Teka lang. Diba? Nandyan na siya. Ma'am Tiray. Bakit naman? Mag-open
palitan natin 'tong pangalan. Hindi pala ako naririnig. Sasalita na ako parang sabi. Kinig ka namin, Ma'am Ann Bangs. Ayan, para sa isang makabagbag damdaming performance. Let's all welcome Ma'am Ann Bangs. And at 2 words po ang iyong comment. Mga 4 to 5 words, gano'n. Ang comment mo kasi, big spider. Gawin mo, oh my G, big spider. Okay, tayo. Ganon. Delay tayo. Ma'am Ann Bangs, delay ka. Reload. Ba't yun niya pa nakikita? Ay, delay. Dito ka makinig sa StreamYard. Dito ka sa StreamYard makinig, Ma'am Ann Bangs. Ay, saan ba? Yeah, ano mo yan? I-mute mo yung pinakikinggan mo na delay naman. Dito ka lang makinig sa StreamYard. Sa phone ko. I-off mo yung cellphone mo, ma'am. Dito ka sa StreamYard. Maririnig mo ako sa StreamYard. Ayan. Kapag Yes, ma'am. delay ka. Rinig ko boses ko eh. Nag-explain ako eh. Wala na. Na-close ko na. Ayan. Ayan. Dito tayo mag-usap sa Ayan. Pwede ka nang kumanta, Ma'am Ann Bangs. Yung isang cellphone mo, yun yung gamitin mo sa sa music mo. Sa laptop? Pwede, Kakantahin ako. naka-laptop ka. Kung naka-laptop ka, ma'am, mag-add ka lang ng tab, tapos dun ka mag-search ng kanta sa YouTube. Ayan, makakakanta ka ng nakabukas ka ng StreamYard at saka ng kanta mo na karaoke. Ayokong kumanta. Uy, hindi pa. Anong gusto mo? Magbubudots ka o kakanta ka? Yan lang yung pagpipilian mo, ma'am. Para masanay ka. Kaya mo yan. Sabi ko sa'yo, kailangan mong kumanta. Sige ka. Lahat ng umaakyat, napipilitan kumanta. Ayan, Ma'am Langky. Hello sa'yo, Ma'am Langky. Hi, Ma'am Selay. Hi, Ma'am at Ate Che. Sir Jansky. Ay, nandyan pala si Perlin. Nandito na yung dalawang maglalaban ng budots, mga guys. Baka hindi na ako makalakad nito, Ma'am Tinay. Stand up. Stand up. Sana ba yung naglalay? Na yun ah. May nalulunod na mga guys. Parang nalulunod na. Ayun. Maingay, sakit sa tenga. Sorry na, Ma'am Jen. Huyo ba? Huyo. Huyo ba, Ma'am Jen? Jowa to ni Sir Junsky. Nararamdaman ko eh. Ayan, anytime you're ready mga guys, pwede pong kumanta kahit sino dyan sa taas. Ayan, kanta lang kayo. Parang nagkakasisidan na eh. Si Ma'am ano yun eh, si Ma'am Perlin, parang nagkakasisidan na. Uy, Ma'am Ann Bangs, nahimik ka dyan. Kumanta ka, Ma'am Ann Bangs. Ay, ote mo yung mga Kantahin mga ko? dito. No. Kahit anong kanta. Alimunding-munding. Ayan, sige, pwede. Bay kubo, leron-leron sinta. Oo, kanta mo lahat yan. Ma'am, sa YouTube ba mag-add lang ako? Oo, mag-add ka ng tab, tapos i-type mo lang dun sa YouTube karaoke. Tapos dito sa StreamYard, Okay. makikita mo may settings, di ba?
i-click mo yung settings. Pagkakanta ka, i-click mo yung settings. Tapos, i-click mo yung audio. Tapos, tanggalin mo yung click ng echo cancellation, ilagay mo sa stereo. Lagi mo siyang i-stereo kasi nakalaptop naman. Ayun, tapos kapag hindi ka kakakanta, ibabalik mo siya sa echo cancellation para hindi tayo nag-e-echo dito. Ano ulit? Sa settings? Opo, Sa tapos audio. Tapos Opo. click mo yung stereo. Okay. I-cancel ko ang echo. Tanggalin mo yung echo cancellation, nang i-click mo yung stereo. Okay po. Okay na po. Ayan, pwede ka na diyang Tapos, kumenta. Ayan, pwede ka na magbukas ka na ng tab sa Tugtog. YouTube, magtutugtog Sample ka nga. na. Oo. Sige, kwanta ka na, kaya mo na yan. Ayan, try. Ayan na ma'am, nag-open na. Naririnig ba dyan? Naklik mo na yung audio. Wala akong naririnig. Naklik mo na yung audio. Opo, stereo Stereo? audio. Nakaklik ay stereo audio. Stereo po, naka-check. Opo. Yung echo cancellation, hindi siya naka-check. Hindi po. Hindi naka-check. Ayun. Bakit walang naririnig? Opo. At saka automatically. Nagpapatugtog ka? Opo. So, Junski, ba't hindi siya natunog? Junski, Hindi ba't ako hindi siya makantayin eh. tunog? Opo. So, Junski. Ay, parang may naririnig ako. Laksan mo. Ha? Lakasan pa ba? Anong tugtog? Lakas na, volume na siya. May naririnig ako. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Naririnig mo, ma'am? Hindi. Ayan, nandiyan si Sir Junski. Akyat si Sir Junski. Magaling yan si Sir Junski. Wanting you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. Ayan, si Timos. Tuturuan ka ni Timos. Anong meron? Mag-open cam ka nga, Ma'am Anbang. Timos. Si Galasgaw at saka si Halakpak, nawala na sila. Andyan ba kayo, sir? May B8 ka na, Ma'am Anbangs? Ha? Ano? Wala, may B8 pero hindi ko na Ha? hindi ko na assemble. O, paano madinig yung tugtog yan kung wala ka palang B8? May sound card ako. May sound card pero hindi ko pa sound card at saka na-assemble. B8 isa lang yan. Andito po sila. Oo, dinig na dinig yung nasa labas o wala kang B8.
Hindi nagana yung B8 mo. Ay, maingay. Ingay. Ano, Ma'am Anbang? Anong balita sa Ayun. radyo at TV? Baka nakichismis na yan si Ma'am Anbangs. Nawala eh. Nakichismis na. Ni-mute ko kasi maingay. Wala Yes kasi po, I'm hindi. here. Kaya nga maingay kasi nga hindi nagana yung ano mo, yung B8 mo. Ay, pag Ang naka-headset, nasasagap hindi ng siya, audio yung nasa labas. kahit naka-add tabs ka sa Junski, tas naka-headset ka, hindi siya gagana. Ang alin? Yung tugtog. Pwede naman siya kakanta kahit wala siyang B8. Headset lang ang gagamitin niya para marinig niya. Kaso nga, yung kailangan niya mag-speaker para masagap nung stream niya, anang mic ng headset niya, yung tugtog para marinig natin. Kung may B8 naman siya, i-assemble natin. Ayun. Assemble mo na ngayon, Ma'am Anbangs. Para alam mo na yung gagawin. Wala pa namang sumasayaw. assemble ko Wala na pa lang. si Ma'am Langky, oh. Di pa nasayaw si Ma'am Langky. Halika dito. Sound card. Kunin mo na yung Ayaw sound mo kasi, card mo. mag-umgam ka kasi. Sige, try ko. Sige, mute mo na ako ha. Kunin ko muna. Sige, Kasi si sige. Ma'am Langki, bubudots na yan ngayon. Sige po. Try ko po. Ayan, magbudots ka na, Ma'am Langky. Dali na. Ayan, oh. Nag-quit na sa Tatawa Sumayaw rin ka ako. na. Tatawa ako dun sa dun sa video ni Ma'am Nelly kasi pina-play all ko si Ma'am Nelly. Tuwan-tuwa ako dun. Kinat niya na dun sumasayaw si Ma'am Langky. Grabe. Galing talaga ni Ma'am. Ay, ba't tawa yun? Galing ni Ma'am Langky. Oo, grabe yung may pa-lower ba? Oo. May helicopter to si Ma'am Langky. Ang naalam ko. Meron yung mga magagaling mag-helicopter. Kagaya ni Ma'am Langky. Patay na, budots pa. Uy, hindi ko pala natatanong si Ma'am Nelly. Kailan yung grand draw? Baka magbubudots dun si Ma'am Langky. Di ba grand draw ng bingo? Hindi ko na pala natatanong si Ma'am Ma'am Nelly, nalimutan ko na din. Kasi katapusan na eh. Katapusan na ng mundo? Katapusan ng June. Kaya kapiyan ko nga si Ma'am Nelly. Ba't hindi namin napapag-usapan okay yung lang. grand draw? Meron na ba? Hindi nga eh. Ngayon ko nga din na kasi katapusan na. Nalimutan ko nga ipaalala kay Ma'am Nelly. Baka nakalimutan din niya. Oo. Wala rin sa isip natin yun. Ah. Nalimutan ko din. Kasi yun, kapag nag-grand draw yan, 1 week pa lang, nagpi-premiere kasi pinapatamsak niya yan 1 week. Wala, Dapat nalimutan ko. bukas na yan, Pasensya oh. na, Ma'am Nelly. Labaw pa sa helicopter, Ma'am Telay. Labaw? Ano yung laba? Tagalog, Ma'am Sobra lang. pa. Sobra pa Yun. helicopter. Ay tayo dyan. Pangbata lang yung helicopter eh. Bisaya talaga to si Ma'am Langki, no? Naku, nawala na si Ma'am Anbang. Katapusan na bibigay na price ng MMK. Sino garing si Ma'am Genevieve? Sino gare, Sir Junski? Jowa mo? Si ano yan? Si ano yan? Si Mami Jonah yan. Ma'am Jonah pala to. Si Ma'am Jonah, ikaw ba?
Ma'am Langki, huwag kang tumawa ng tumawa diyan. Mag-open cam ka din eh. Kung meron lang access sa StreamYard na nabubuksan yung cam nung kasama, i-open ko talaga to, Ma'am Langki. Oo nga, no? Dapat pala. Baka yung sa kay Sir Dong siguro na bago na Ma'am Tilay, no? Pwede na buksan yung ano, no? Depende siguro sa premium kung ano yun, yung features ba. Na pwede mo na, kung ikaw yung kumbaga ikaw Ano yung naman may, kung binuksan mo yon tapos nakahubad pala yung nasa yun, ano. hindi din talaga pwede yun kasi bubuksan mo yung naka-off cam tapos nakahubad pala. Nakahubad pa bagong ligo. Tapos nasa ano na siya, nasa StreamYard na siya. Nagmamadali. Hindi na pwede yan. Pero nung sa sa Ate Che, kilala mo si Ma'am Lady G, di ba? Oo. Yung jowa ni Cedro. Oo. Yun, hindi niya napansin. Nagbaba siya ng hagdan sa live chat. Tapos may umakyat. Naman niya, inaksip niya sa taas. Ayun, nag-masturbate sa taas. Oh, totoo? Grabe Oo. naman yun. Hala, Buti tapos napansin na ko ano sa live. Buti napansin ko kaagad. Wala akong, 'di ba, yung mga StreamYard nila, kung sino lang yung host, sila lang yung may access doon. Sabi ko, Ma'am Lady, i-kick mo si yung ganito pangalan. Nagtanong pa bakit? Replay mo yung live mo. Wala na Sabi ko, tinawag. Tingnan. yung maganda yung ganito na marami naka-access kasi pero bihira naman kasi tayo naglalapag ng hagdan sa baba. Oo, sa ano lang, sa private lang natin Oo. inaano. Kapatid mo Pini-PM pala naman yan, natin. Ma'am Jonah. Sige, isali mo yan ng isali, Ma'am Jonah. Taray, manager na pala si Ma'am Jonah. Level up. Manager na pala siya. Si Sir Dong ba yung nagsasalita? Ha? Alam mo, Mami Sugar, nung bago si Sir Junski, dito sa community, pag pumikit ako, para talaga siyang si Sir Dong magsalita. Nung una ko yung nakilala, sabi ko, pag pumikit talaga kaboses siya ni Sir Dong, lalo pag kumakanta. Pero nung nagtagal, doon ko na-distinguish, hindi pala siya ganun kaboses ni Sir Dong. Sa umpisa lang akala mo kaboses siya. Pero kapag nagtagal, doon mo napansin, magkaiba pala. Try ko daw magsalita ka, Sir Junski. Magpikit daw ako. Hindi na kasi kilala mo naman boses ko eh. Joke lang. Pagbago, kaboses na kaboses, lalo nung kumakanta yan dati, nung nandun pa yan sa kabilang planeta. Napikit talaga ako pag kumakanta yan. Sabi ko, kaboses siya ni Sir Dong. Ayun. Lagi mo nang naririnig. Ayun. Hindi na siya kaboses. Pag lagi na palang narinig, no, hindi nakabusis pala, no. Pero pag yung bago pa lang, yan ang sabi nila eh. Sabi ko, tas may nagtanong, kabusis ba? Sabi, ang layo naman. Ang unang nakaano niyan, Ma'am Tilay, si Ma'am Ilocanang Inday. Tapos sabi pa niya, uy, thank you, Sir Dong, umakyat ka. Oo, unang pag bago yung nakatinig ang boses mo, maano talaga nila kaboses mo si Sir Dong. Pero pag sanay na, ayun, na talaga yung boses mo. Parang nagre-register na. Boses kalabaw na. Naririnig niyo ba background ko? May mga nagsasalita. Oo, Ate Che. Sir Junski, bilhan mo na nga ako ng dynamic mic. Regalo mo sa akin. Oo, sige. Oo, sige. Oo nga. Kailan ba birthday? Sa birthday pala. Birthday Oh, po. Magkano nga yung dynamic mic mo, Ma'am Tilay? 99 99. pesos. Ano binili? Nasa mall lang. Shopee to, Ate Che. Oo. Akala ko nga sira to. Kasi nung binili ko, ayaw niyang gumana. Ginawa ko, pinagpalit ko yung yung wire nung sa B8 ko, nung condenser ko, at saka yung wire nito. Gumana siya.
True, Ma'am Tele, magkahawig yung boses ni Sir Dong. Oo, Ma'am OFW Grease. Pag pumikit ka, naku, Ma'am OFW Grease, wag ka na talagang mumulat pag kumanta yan si Sir Junski. Kasi gugustuhin mo pag kumakanta si Sir Junski, nakapikit talaga tayo. Sabi ni Ma'am Rakiterang na ang sige-sige daw, gawas sa ilong. Gawas sa ilong. Sige-sige. Ano daw? Asa gawa? Anong gawas sa ilong, Ma'am Rakiterang na? Asa na joke na siya, Sir Junski? Kanang gawas sa ilong? Ito kasi yung boses ni Sir Dong. I-click mo yung denoise mo, Ate Che. Baka hindi maririnig Ano yung... naman yan? Ha? Check ko. Click mo yung Check ko nga. denoise mo. Ano kulay yan, Ma'am Tilay? Kulay violet? Check. Violet yata o blue. Colorblind kasi ako. Nasa baba ng mga internal, elimination, ganun. Ayan, i-click ko na. Ano yung Narinig biit mo, Ate Che? Katulad na kay Ma'am G. Liana. Keep Ano? talking. Make it louder. E1? F9998, Chorba-Chorbanes. If No, I just want Gra- them ang to... social naman. I Ang click social naman something ng mga here biit if nyo. I still hear Yung you. biit ko, Right. kita mo yung yung dinala ko doon sa sa meet Ouch! sa meet and greet Ma'am Tilay. Rinig pa rin Yun lang natin. yung biit ko. Maliit yung Rakit- biit mo, diba? Napitan pala. Oo. Ay, Ma'am Tilay, Sir Junski, naririnig pa ba? Okay, Dad. Rinig pa din. Naririnig yung paligid. Rinig pa din. We still can Oo. hear you. Maganda talaga pag ang gamit mo, yung dynamic. It's fine. Pag condenser kasi, ang lakas sumagap ng ng mga ingay doon sa paligid mo. Ano gamit mo, Sir Junski? Hindi ka ba naka-condenser? Hindi, naka-dynamic ako. Ay, okay. Ibig sabihin mo condenser na mic? Ang condenser kasi, malakas sumagap yan. Okay. Ayan, nawala Kaya- yung kagaskas. Kasi pangit din kasi ang condenser pag malapit ka masyado sa mic. Naririnig yung hininga mo. Parang, anong tawag nito? Yung parang nag-ano siya. Ang ang dynamic kasi, kahit ilapit yung bunganga mo sa mic, kakainin mo yung mic, wala siyang kumbaga, Walang masasagap. tapos yung tunog sa labas, yung mga ingay sa labas, hindi yan naririnig. Sige, try ko na din nga bumili dyan sa Shopee. Gawin ko ng dalawa. Kay Ma'am Tilay kasi 99. Ang bibilhin mo yung 98. Alam mo, ang tagal ko pang bumili ng mic, Ate Che. Kasi doon ako lagi sa mura. So, hanap ng mura. Ayun, ito. Pero Hindi naman ako nakamura. Ako mapapamura. swerte ka, swerte lang yung sa'yo, Ma'am Tilay. Kasi hindi Kasi ako bumibili kapag yung comments niya, yung review ko konti, alam kong hinahanap, yung pinakamura, tapos yung may pinakamadami. Di ba nakikita mo kung ilan yung nabenta na? Yun ang palatandaan ko na maganda yung product. Tsaka pag nakakita ko na isang negative, hindi na ako bumibili dyan. So, tinitingnan ko pag marami nang nabenta. Ibig sabihin, okay yung seller na yun. Yung sa'yo, Sir Junski, saan mo binili? Sa lang to, yung sa mga divisoria ba? Baka Galing meron sa ka Divisoria? Kaso to, dito kasi sa Iloilo, mayroon silang mini divisoria. Parang divisoria siya, pero ang yung mga tinda nila, parang sa divisoria ba? Pero to, yung binili ko to, 900 plus. 918.9 ata. Mahal naman nun. Ma'am Tilay, lang? Naghanap nga ako ng mahal para maganda, mabigat. Yung nakita ko kasi, ang sabi nila, maganda yung condenser mic kapag mabigat. So, naghanap ako ng dun sa feedback, pag may nag-comment kung magaan, daw hindi maganda, dapat daw mabigat. So, nabasa ko dun sa feedback niya,
Sabi niya, maganda yung mic, ang bigat niya. So, yun, kaya ako bumili. Isend mo nga yung link sa akin, Ma'am Pilay. Yun na din bilhin ko. Hahanapin ko Oo, at yung ano niyan. Yung sealer. kasi hindi Yun ko ang alam ano, kung saan yung ano, ko, yun ang ano kung mo. saan account ko to binili. Hanapin ko. Sige. Kaya ito talaga naririnig yung anak ko. Oo, naririnig talaga yan. No? Yung condenser ko nga dito wala na. Ano pa to, nagagamit ko pa pero hindi ko na hindi ko na sinaksak. Ito nang ginagamit ko yung yung dynamic. Oo. Dati nung naka-condenser din ako, ultimo paghinga, rinig na rinig. Oo. Sayang Di ba naman tong hindi ka na nag-condenser at Ma'am Tilay? Wala na, tinago ko na siya. Oh, kasi hindi Bili na ka ni naririnig si Donald si Pio Pati si Pio hindi na naririnig pag sumisigaw Dati-rati si Pio. Kung pupunta na lang talaga siya sa mic, tapos nagkakanta siya. Oo. Pinakita ko siya Yung kanina sa doktor. Sabi ko, kumanta ka daw, sabi ng doktor. Kumanta naman siya. Kumanta siya, hindi pala siya nahihiya. Konti lang yung kanta niya. Pero nakanta naman siya. Ay, ano. Ayun, narinig na rinig Ate Che. May nalaglag. Parang si Ba't ano ako? lang yun. Sabi nung nasa baba, nagchismisan ng mga nasa taas. Pasok, mga marites. Narinig ka Ma'am Ilongga, nandiyan ka na sa taas. So, si Ma'am Ilongga, si Ma'am Langky, si Ma'am Perly. Ay, nawala si Ma'am Perlin. Bumaba si Ma'am Perlin. Kanta na kayo dyan mga guys. Sus, alam niyo ba anong pinakain sa akin ng mga kasama ko lang dito? Ginawan lang ako ng French fries. Akala guro nila no? Kasi si Donald patatas at si Liana. Akala nila ganun din ako. Kawawa na ako mga guys. French fries lang yung dinner. Ako kanin. Parang pili ko nga hindi ako natunawa. Nakain pa kami. Bigla ko naaalala, sumilip lang ako. 10:01 na pala. Pandalas ako ng bukas. Sabi ko, 10:00 na pala. Napasarap ako ng kain. Ay, buti pa si Ma'am Tila, napasarap ng kain. Ako parang napipilitan sa kinakain ko. Nakiterang bisdak para always sexy daw. Ano ulam mo Ate Che? Yun lang nga lang. Tapos yung anak ko dito sa bintana, binigyan ako ng yung kanina. Ano nga yun? Yung tea. Ano nga yun? Yung binibili natin sa labas? Dalawang tea? Milk tea. Tea yan? Yun lang binigay. Walang nagluto tonight. Si Donald lang, French fries. Makiano kasi to sila. Oo. Yun na nga sinabi ko sa inyo, pumunta kami sa doon sa Korean na unlimited na nga yun, samgyupsal, yung kinain, lang, kamote. Kamote kinain nila. Yun Ate lang. Che, may ba? Samgyupsal na hindi siya Korean? Yun, samgyupsal na Pinoy, gawa tayo. Gusto nyo mag-business tayo mga admin, samgyupsal na dong Ano ang doon? Ano ang pangalan ng sa yun? Gawa tayo version natin na Pag Pinoy. Pinoy ba? Pag Pinoy, ano pangalan? Gawa tayo version Pinoy. Anong pangalan nga? Hanapin mo. Ano na sumabog? Anong kalapan? Ano yan, lugar? Ang alin? Sabi ni Sir Estanwin, may sumabog lang.
Meron akong isang mic dito, Ate Che. Ano siya, dynamic din siya. Sige nga, ipadala mo dito. Ang Yan. bili ko nito, Meet and Ate greet. Che, ang bili ko nito, 590 plus. Eh, yung ibabayad ko dyan sa, papadala dyan, baka 1,000. Oo, dalhin mo sa meet and greet. Sabi Ma'am Pilay, dalhin mo sa meet and greet. Ito, Ate Che, papakita ko sa'yo. Na? Ano naman yun? What's that? Mabigat din? Naimili pa. Mabigat din. Ay, wireless? Hindi, nalalagyan siya ng wire. Dito Ah, yung wire, Pang ano siya, pang bidyukihan. sige, dalhin mo sa meet and greet natin. Guys, may meet and greet kami sa Cebu. Sama kayo. Last time sa kami sa Tagaytay. Masaya mga guys, masaya yun. Yung sa Cebu, ang tagal, no, Ate Che? Ilang araw? Ewan ko, kung gusto nila, 1 week, 1 week. Good luck sa may mga trabaho, no? Pero masulit kasi kung matagal. Mami Sugar, kailan uwi mo? Yung wire mo dyan, Ma'am Tilay, ano yung ginamit mong, wire mula sa, sa B8 mo? Yun pa din, same. Ang sa akin kasi, yung ginamit ko, yung, yung wire ng, yung sa condenser. Tapos dito ko sinaksak sa, sa, yung mic lang ng, ng dynamic. O, di ba? Okay din ang tunog. Sobrang haba kasi nung Oo. wire nung condenser. Ilang Mahaba metro. yun. Kaya naman naaabot hanggang kapit bahay. Anong, Kailan mo anong yung mahaba ang? meet and greet? Ang alam Si ko, Ma'am Ate Che, Grace. September. Ah, okay. September daw, Ma'am Grace. Gaano kahaba yung sa'yo, Sir Jonsky? Mga, Yung wire. Yung wire. ayusin mo. Ate Che. Kaya nga. Yung wire. Gaano kahaba yan? Ilang metro. Yung wire. Yung wire nga. Naku, hindi pa naman ako nasa mga, dito ng araw. talaga. Mga 7 meters. Ma'am Grace! 7 meters daw. Ayan, mga guys. Grabe, Ito talaga tawang-tawa sila, oh. 7 meters marunong nga kaya kumanta yan si daw. Ma'am, mga guys. Si Ma'am OFW Grace, di ba? Nakita ko yan doon sa, sa live ni Nanay Nelly na alas 4 na kayo Kumanta siya. nakatulog. Kaya nga natuwa nga Nakakanta ako. kayo doon. Unang beses nakita ko si Ma'am OFW Grease. Kumanta siya, tapos ang ganda pa ng mga kanta niya. Oh. Si si Ninang Grace daw, ang galing din kumanta, no? Kumanta nga din si Baby Zack. Kumanta si Ma'am Grace kaninang umaga. Ang kinanta pa nga niya yung reggae. Ang galing ni Ma'am Grace kaninang umaga. Tawang-tawa sila, hindi sila maka-move on sa sa 7 meters mo, Sir Junsky. Ano si Raul? Binaliktad mo, ha? 7 meter. Junsik na. Nagiging Junsik na ako, ah.
7 centimeters daw, mga guys. Grabe naman. Parang, Sugar size pala yung Mami Sugar. Ano ba yung pinag-uusapan niyo dyan sa baba? Ano yung pinag-uusapan namin dito? 7 inches lang yun. Sabi ni Sir Dad Stickney. Inches o baka centimeter naman yan? mga Baka OFW ba to mga ang pilay? Ito si Ma'am Raketirang Bisdak. OFW ba to? Kaya ang ganyan si Ma'am Raketerang Bisdak eh. Naku, alam All na. by myself. Ang mga OFW, Grace, akyat ka nga. Sindan kita ng hagdan. PM mo nga ako. Si, Pakantahin natin to si Ma'am si Ma'am OFW Grace, ganun din. Ala! Alam mo yung mga natin dito. Yung mga Saan yun? favorite song All by myself. May FB ako. Lalo na yun si Ma'am Genevieve. Saka yan. Hindi hindi ka naakyat ikaw, Ma'am Genevieve ba? Dito ka magingay sa taas. Ala. May ako dyan ni Ma'am Grace. Ano ba yung messenger niya? Ito. Oo, napanood ko yung interview ni Bello. Tapos sabi niya, ay wala tong halong kaanuhan na. Sabi niya, hanapin niyo to, totoo to, walang halong biro to, sinabi to ni Dr. Bello. Sabi niya, yung mga girls naman, hindi sila natutuwa sa mahaba kasi masakit yun. Ang gusto nila, yung mataba. Sinabi yan ni Dr. Bello, ha? Mataba. Oo, ayaw daw nila ng mahaba. Yun yung sabi ni Dr. Bello, ha? Baka sa kanya yun. Okay. Si Ate Che talaga, nagsimula kasi dyan sa Oo Ang pinag-usapan natin, Hindi. mic lang Tinatanong ko lang yung wire mo. O, diba? Yung wire mo talaga yung inaano niya. Sa baba. Ano daw yung mahaba? Mang Gris, may send ako Si sa'yo. Ma'am Raketirang Inday kasi, Raketirang Bisdak, iba na agad yung nasa isip eh. Kaya, kung kuha sila sa baba, ano daw yung mahaba? O, diba? Sabi ni Ma'am Genevieve, alam niya yung sinabi ko. Kasi sinabi talaga yan ni Dr. Bello talaga. Sinabi niya yan. Ayaw mo yung mataba, healthy. Naku, si Mami Sugar. Ayan. Mami Sugar, nasan ka? Mami Sugar. Nasa Germany yan eh. Ay, kaya pala to si Mami Sugar, gising na gising din. Ang team song din ito, All by Myself. Si Rabay. Si Rabay nandyan pala. Yung fries daw ang may kasalanan. Sabi ni Ma'am Rakiterang Bisdak. Yung fries ang may kasalanan. Uy, baka kakanta na si Ma'am Ilongga. Ma'am Ilongga, kakanta ka na ba, Ma'am Ilongga? Mag-ano ka lang dyan, mag-declap ka ng camera mo, Ma'am Ilongga, pag kakanta ka na. Saka si Ma'am Perlin. Si Ma'am Grace, may nisend ako na hagdan. Kanta ka yun dito, Ma'am Ma'am OFW, please. O, yung magbubudot daw. Wala, budot na. Ikaw na yun. Idadamay Open ka ka, ngayon. open. Kasi nag-ingay ka dyan para Lahat daw nagpapansin na ka nasa talaga taas na ay madamay ka. magbubudot. Ano yan, Ma'am Tilay? Lahat daw nasa taas magbubudot. Si Ma'am Langki Medyo, muna. Ayan, patunayan muna ikaw ang helicopter queen. Sana all. Langki, labas na. Langki, asa na yun? Uy, mag-uncam ka dyan, Ma'am Ilongga. Mag-uncam kayo, magbudot. Kasi live mo to, baka masipa ka talaga ni Lolo pag hindi ka mag-umcam dyan. Ano yung omcam? Ano yung omcam? Parang kaunggoy na yun, ah. Wag na, mag-off-cam ka na lang pala, Ma'am Ilongga. Mas okay pa yung boses mo pag nag-off-cam. Anong kinakain mo? Kumakain na naman siya.
Oy, sana all nag-ice cream. Ang init pa naman dito. All, may kinakain. Ako dito, walang kinain. Oy, Sir Junsky, Galing ako sa mag-open labas, cam ka sobrang daw. init. Para makita ni Eh. Mami Sugar yung kamay mo. Klaseng susukati ni Mami Sugar. Para susukatin yung metro ni Sir Junsky. Sir Jinsky, kanta ka na. Wala akong ano eh. Dito ako sa kusina. Wala rin daw. Biranti, akyat ka na. Mag-ano ka na dito. Magbudot ka na. Dali. Nauna kay Ayan. kakanta ako. Ayan na. Pag magbudot ka, kakanta ako. Uy, Sir Sana Jinsky, ano yan? all kumakain. Ma'am sila, ay ma'am, ano, Ate Che. Kain Ayan, tayo. sukatin mo na, Mami Sugar. Ano yun? Nawala lang ako Mami saglit. Sugar, pakita daw yung kamay. Ay na yata anak ko. Ano yan, Sir Junsky? Parang kamay ng Kain Planet, tayo. Planet Apes. Patanggal ng init. Oh, Sobrang ang init init. dito sa labas. Planet Apes. Na, budots daw. Ang langki. Ano susukatin? Man, oy, WBs, may nisend ako sa'yo. Ayan na. Go, Ma'am Langki. Open ka, Ma'am Langki. Mami siya. Oh, wala na. Nawala na sila. Open cam ka din daw, Ma'am Kilay. Pagbigyan. Hindi ako pwede mag-on cam, mga guys. Naka-ano lang ako. Nakahubad ka? Ano lang yan, nakatupis lang yan si Ma'am Tilay. Nakabara lang ako, mga guys. Ganun ba yun pag maliit ang kamay, maliit din? Hindi, Sir Abay. Kasi ikaw, Sir Abay, mahaba yung kamay mo, pero sabi ni Sir Dong, maliit daw eh. Oo nga, Sir Abay. Ano ba pinagsasabi mo dyan? Bakit iba ang background mo? Bakit daw iba ang background mo? Para Ang tayong Bear operahan Brand dito. Choco, may tibay nutrients na, may choco sarap Ayan. pa. Kaya na tayo mga guys, kasi malapit na tayo. Naliwanag na tayo mga guys. Ayan. Kaya na tayo. Covers PH. Cover spirits daw. Pag nag-gym daw, lumiliit. Hindi pa nakita ni Sir Dong sa akin eh. Sana si Langki. May na yata yung Ano ba sabi. yung pinag-usapan nyo? Ang alin, Sir Bakit Abay? yun? Ang ano? Ang 7cm? 7cm. Bakit hindi naman Pakitin nyo na yan. Si Ma'am Grace, hindi siya umaakyat. Nisindan kita ng hagdan, Ma'am Grace. Kantahan natin si si Ma'am Grace. OFW Grace pala. Ano ba yung mga kanta ni ha? Hindi ko kasi na yung mga kantahan ni Mga Ma'am old OFW song. Grace. Mga old song yan siya? Oo nga, nakasama niyo pala yan ni Ma'am Ilongga, no? Old song talaga? Mga anong mga year ba yan? Hindi ko alam. Parang 1980s, ganun. Sabi ni Ma'am OFW Grace, kalahati lang daw yon, Sir Junsky. Eh, Kung pinaglalapit si Ma'am Jonah sa babae. Oo nga eh.
Okay, sige, kantahan natin yan. Girl, tell me only this, that I'll have your heart for always, and you want me by your side, whispering the words I'll always love you. And forever I will be your lover. And I know if you really care, I will always be there. Now I need to tell you this, there's no other love like your love. And as long as I live, I'll give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you, I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love will last forever, because I'm truly in love with you, girl. I'm truly head over heels with your love. And with your love I'm free, and truly you know you're alright with me. All right. Si Kuya Rolly. Si Kuya Rolly pala. Ay, nako. Ang luma-luma naman kasi itong mga kanta na to. Next. When suns get bright and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on, be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night, through the rain, through the storm. When friends turn their backs on you and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side
to comfort you. My love will see you through. When tears are in your eyes and you feel like you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand. When you stumble and fall and you need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with a helping hand. When the road seems so long and endless, and all you say is nothing but darkness, don't give up, just walk on, have faith in your heart, for my love will see you through. Ay, hala. Shut. Nag-shutdown yung yung cellphone. Hindi ko na charge. Ang bihira. Sige, dito na lang tayo sa isang cellphone gagamit. Nalubat. Nalubat. Sige, pakantahin natin yung iba dyan. Sino ba nga kanta? Ladies and Sige, gentlemen, kakanta. please welcome our next singer. Proud from Kuwait. Kuwait. Pag Kuwait na alam na. Si Ma'am Ilongga. Proud from Cebu Pwede din silang City. Ang nag-iisang ATA ng Dong Ivy. Please welcome Ma'am Ilongga. Nag-iba. Si Ma'am Ilongga pa rin ang punta. Wonderful. Sige na nga, kanta na ako nang matapos na. Ikaw lang, Ilongga. May trabaho pa ako. Ikaw muna dyan, B. Pagkatapos ko magbudots ka. That Arizona sky. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the love me couldn't find. So when I'm all took up and I can't find the word, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, oh, trying to rhyme. We don't know how to rhyme, but can we try? But all I really know, where I wanna go, the thought of me that you will never die. When I'm all took up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby.
Tabang. When I'm all took up and I can't find the word. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Ayun. Thank you. Sinong next? Langki? Ano na? Baka Galaw-galaw. Ma'am Galaw-galaw. Pagbigyan ko, Ma'am Chi. Baka magtampo si Ilongga. Parang napipilitan. Pagbigyan. Napipilitan Ano yan? ka. Budots o kakanta? Maglato-lato na lang ko, Cindy. Sige na. Mag-open Bahala ka sa kanta, buhay mo. ano? Anong gagawin mo dyan? Ma'am Ilongga, kasi nakaano tayo lahat, oh. Na? Mag-open cam ka, ma'am. Yan. Mag-open ka pa. Kasi Nag-ano lang ako dito sa kwarto kaya yung amo ko umakyat, nagdasal sila. naging lapida tayo lahat, eh. Si Ma'am Ilongga, no, Kinalangki. pag nagsasalita dyan siya, akala mo, napakaliit na babae, no? Grabe siya. Bakit ang liit ng boses ko? Oo, parang ang amo ng boses, eh. Ilongga nga kasi. Pero magkasing laki pala silang tatlo ni Ma'am Perlin. Grabe kang nakakarami ka na, Sir Junsky, ah. Hindi, bihira lang naman ako. Eh, Ma'am Langki, yung cellphone mo, pahigain mo. Kasi nahati ka, oh. Hindi ka kasya sa I-auto-rotate mo. screen. I-auto-rotate mo kagaya dito sa akin. Mahilig- Natagigid Mahilig ko. kasi yan sa standing, si Ma'am Langki. Kaya ganun yung sa camera. Sarap kasi standing. Mas masarap yung nakatagilid. Alala. Ay, naku! Ayan. Hindi na Ayan, nakarelate si, tagilid. si Sir Junsky dyan. Hindi ko usapan. Masarap. Alam mo to si Sir Junsky. Para ding OFW din to si Sir Junsky, eh. All by myself. Sir Junsky, masarap yung standing. Ala. Ala. Ano daw ibig sabihin? Sabi ni Mami Sugar. Si Mami Sugar talaga. May Ba't bata kasama pala dyan. si Mami Yung Mami Sugar, kung magtanong parang virgin. Alam mo, Mami Sugar, inano talaga kita, Mami Sugar. Ginawan kita ng kwento-kwento. Hindi naman siya nagtanong. Si ang nagtanong? Si Ma'am Grace. Ayan, si Ma'am Grace na naman sana. Grace. Halika dito kay maglato-lato ta. Masarap ang lato-lato. Ano yan, May lato-lato? lato-lato ka nga ba talaga dyan, Langki? Ayan tignan mo ha. Tingin nga. Ayan mo. Lato ba yan?
Dito masarap yung lato. Ah, Sayaw na, Ma'am Langki. sayaw na, sige na. Lato pala. Pag Walang lato-lato. hagdan, ma'am. Ay, yung hagdan. Ma'am Marilu, nasa JC. Ayun, nasa Jessica, Ma'am. Sa messenger mo. Sasayaw na yan. Si ano silang Sasayaw na yan. maglato-lato ka na dyan. Dali. Sasayaw na yan. Ayan na. Ayan, sayawan na mga guys. Ayan na. Ala, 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 ala. Lato-lato. Ayan na. Oh, di ba? Oh, lulu. Uy, ba't ako naman yan? Ako na naman. Uy, naku, si ano? Ang dudumig yan. Saglit. Ayan na. Ayan na. Ganyan pala lato-lato. Aba, ang galing maglato-lato Galing naman maglato-lato. Sana all marunong maglato-lato. Lower daw, lower. Lower na. Aba, may gustong humamon ng lato-lato. May umakyat. Ala si Ma'am Katnik nagising. Kasi may gustong humamon. May umakyat. Makita to sa sawa niya ngayon. Hahamon. May hahamon. Ma'am Perlin. Yan lang. Ayan, sumayaw na Ma'am Perlin. Lulu. Si Ma'am Perlin. Sumayaw na si Ma'am Perlin. Braso lang ang gumalaw, Ma'am Perlin. Braso lang daw pala. Sabi ko si Jimsy. Ba talaga si Jimsy, Uy, may mga bata pala kasama. Teka, magkakalimutan tayo. Nasaan si Ma'am Ann? Umakit yung kanina eh. Wala, nahulog daw siya. Andang. Nahulog daw siya, Ma'am Perlin. Go, Perlin. Tayo na tayo. Mama, nasa gitna tayo. Tayong tatlo. Ma'am Grace, hindi naman nakakot eh. Nisindan ko ng hagdan. May 100 subs talaga yan. Mamaya ang magsayaw ng lato-lato. Grabe, kanina pa yan sumasayo mo. Iba yung talent nito. Oh, hindi pa yan pinagpawisan. Tayo, Perlin. Tayo. Ano yan? Ay, nandyan pala. Bantay sarado. Ano? Hiningal. Hingal na? Kaya pa, Ma'am Langki. Kaya pa. Nakapagpapalin si Sir Abay. Sino nga hamon, mga guys? Tayo. Sino kumamon? 200 subs. Si Ma'am Ganggay, di ba andyan si Ito Ma'am ang Ganggay? sab, sino ang hamon? Ibababa ko ang hagdan dito. Sinong hamon? Ibababa ko ang hagdan. 200 subscriber ang ibibigay. Ayan. Galing sumayaw ni Ma'am Langki, no? Kit Wala na na. tayong kalaro, mga guys. Ano na lang tayo? Labanan lang tayo dito ng budots, mga guys. Ayan, wala tayong kalaro. Pwede na po kayo mag-exit. Labanan lang tayo dito, mga guys. Katuwaan na lang tayo, guys. Minsan lang tayong mag-happy-happy. Yung mga aakyat, yun yung bibigyan natin ng prizes, Ma'am Ilongga. Happy-happy tayo. Minsan lang tayong magkaganito. Stream card na ako. 200 subs daw. Ayan yung stream yard. Akyat kayo mga guys.
Sir Sunwin! Akyat! Fox Rider! Akyat na! Ma'am Grace! Mga 100 subs na consolation prize. Ay, no, 60 subs. Akyat ka rin Lima na. naman! Magkano bang inulog nyo dito kay Ma'am Langky? Dire-diretso yung sayaw. Ang laki ng talent ko niya. Bayad mo! Malaki! Uy, seryoso ko talaga guys, ha? Uy, seryoso ko. Wala tayong palaro, guys. Ano lang tayo, katuwaan na lang tayo dito ng mga aakyat na sasayawan. Yung bibigyan ni Ma'am, wag na, walang play all, Ma'am Ilongga. Yung aakyat lang, minsan lang tayo katuwaan. Pilay nung binaba ko. O, yung hahamon, yun lang yung bibigyan ng subs. Sino ko magaling? Nandiyan si Ma'am Grace. Ma'am Pilay Papin na nandiyan. Ayan, ang humamon. Ayan na. Ayan na. Team, Elay, Ma'am, OFW Greece. Gawa natin. Ano, Ferlin, tayo na. Sayang, 100 subs. Wala. Ma'am, hindi ako sasayaw. Ayun. Eh, subuan kita, subuan na to, Ma'am. OFW Greece, nagkasubuan na to, ha? Nagkasubuan na to. Lakas-lakas mo mag-asar sa baba, ha? Tapos pahiya-hiya kayo sa taas. Isang buwan na play. Ayan nyo ba yun? 200 subs at isang buwan na play. Mananalo. Pinakamagaling. Isang buwan na play. Ayan, Ma'am Grace. Ano na? Ayan, namasubo na si Ma'am Grace. Huwag yung monetize yung mga Kaya yan, Ma'am Grace. Nako, hindi ako marunong dyan. yung hindi challenge natin yung pinakamagaling na sumayaw. Ba? Linday. Naka-iPhone ko, naka-iPhone. Ako'y ninervyos. Ito si ano siguro, si Ma'am Wala pa rin ako, siguro. Ma'am Grace, Ate Che. nervyos na. Nung hindi pa siguro to nag-YouTuber, no? Ang lungkot siguro ng buhay nito. Uy, si Ma'am Langky, oh. Meron nyo naman si Ma'am Yung Langky. laki. Parang hindi nalulubat si Langky. Sir Istanil. Ito sana yung kilikili yan. Na sumayaw. Ayan, May tumawag na. huwag kang sumayaw. Huwag kang sumayaw. Huwag kang sumayaw. Masisira ang buhay mo. Ayan, Ma'am OFW Grace. Huwag ka tumigil, Langky, ha? Dapat tuloy-tuloy yan. Apo, naka-earbuds pa, oh. Oo. Naka-earbuds Ang pa. amo niyo daw nasa likod. Iba na yung giling ni Ma'am, oh. Nahawak na, oh. Sanay na sanay talaga to sa standing. Pang standing talaga to si Ma'am Langky. Lupit talaga ni Ma'am Yanki. Sabi ni Pari Abay. Ang bato po. Wala Ang na, bato daw. ano, Ma'am Perlin. Panalo na si Ma'am Langky dyan. Bakit kasi Naku. kaya yung Sure ball na yan. Kung walang lalaban. sasakit na mamaya yung ano mo, yung balakang mo. Teacher, pag maglakad mamaya sa hagdan, wag ganun na. Agay, Huwag mo kasakit. subukan, masisira ang buhay mo. Ay, sakit. Ilang daw. Sasabihin naman sa puso. Ano nangyari sa iyo, Miralina? Mami Jonah. Ako. Uy, gusto nang sumayaw ni Ma'am OFW Grace. Si Ma'am Grace na ang sasayaw. Abangan natin yan. Oo. Gusto na niya Abangan natin sumayaw. si Ma'am Grace. Siya na, nagre-ready na si Ma'am Grace. Sasayaw na Ayan siya. na, ayan na. Nakamute ko na. Ma'am, Nakamute. Yes, Ma'am Ann, Ma'am Ann.
Nakamute ka, ma'am. Hindi, naligo na naman ako ng ano, oh. Tignan mo Ala, lang. namula. Pawis na pawis. Okay lang yan, exercise na din. Pawis na pawis, oh. Oh, basa. Oh. Ayan. Basa. Okay na yan. Hindi na nakamute. Hiningal Yung ko si kilikili, ma'am. ma'am Langki. Ang kilikili. Tingin ng kilikili. Ba't yung kilikili? Ay, pati, Sir Josuke, pati singit ko. Gusto yung kilikili. Pati punas nga. Pawis ka namin. Akyat Pati ka. singit. Akyat ka. Sir Josuke, baka gusto mo. Yung singit ko, punasan mo. Buti pa yung singit. Nababasa. Buti pa yung singit, nababasa. Ikaw pala. Sugaras daw. Sir Stanwin. Baka gusto niyo umakyat. Si Ma'am Rakitirang gusto papansin dyan sa baba. Gusto din niyang umakyat. Ma'am Jonah, akyat ka na. Labanan mo si Langke. Ma'am Anbangs. Si Ma'am Anbangs din, oh. Nagpapansin yan. Gustong umakyat yan, eh. Yan, Kunwari pa po si ulit Ma'am. ang hagdan ha. Ibababa ko. Ito si Ma'am Anbangs. Kunwari pa yan. Pero sa upuan niya, gumigiling na yun eh. Ay, sasayaw daw si Ma'am OFW. Ano bang gusto ni ano? Ano bang tugtog na gusto ni Ma'am OFW? Si Ma'am Grace, saglit kakanta siya. Sasayaw siya. Mamili ka ng ano mo Sasayaw music. siya. Anong tugtog? Ma'am Anong Grace, Ma'am ano? mamili ka ng sayaw mo. Ikaw magpatugtog. Naku, patay. Patay. Magsayaw. Ang ingay-ingay mo Ma'am sa Grace. baba, ha? Tapos pahiya-hiya ka dito sa taas. Itong tahong ni Carla, Ma'am Grace, oh. Sige na, Ma'am Jonah, akyat ka na. Ma'am Grace, oh. Ay, hindi. Kakanta lang ata yan si Ma'am OFW Chris, eh. Kakanta Kakanta daw lang siya. ata yan. Kanta daw. Yung disco na pangkanta. Disco Oo, na yung pangkanta. ano Ma'am Patay. Grace, Yung I like kanta na Chopin. pang disco pala. Ba't baliktad yung sinabi ko? Yung kanta na pang disco. Hindi ba pwede para sa heartbroken? Ala, Okay. Heartbroken. Sige, heartbroken. Mga heartbroken Heartbroken na ka tayo. pala ngayon? Okay. Nakagown. Nakagown ka na, Ma'am Rakitirang Bistak? Bakit nakagown ka? Alright. Yan. Bakit ganyan? Saan nagsimula magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay na mapangiti ka lang. Ba't di mo nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipili pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at talagaan ka niya.
Nabanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at talagaan ka niya. Ba't di ko naisip na merong hanggan? Pero siya ang wakas, at kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili siya. Pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Pasensya na, mahina ang signal. Galing man pala to si Ma'am. Ano no? Sabi ni Sir Abay, si Ma'am Elsa daw kayakap niya. Pero yung naisip niya si Lucy. Mahina signal ni Ma'am ano? Ni Ma'am OFW. Ayan na, Ma'am Tilay, pasok. Wala na, nanigas na siya mo. Si Ma'am. Uy. Mahina yung internet niya dyan sa loob. Minsan lumalabas na yan siya para Ayun, ayun. Lumalaw na. Ayun na. Hindi, nagdasal lang pala siya. Natunaw na yung eyes. Nagdasal. Nagdasal lang pala siya. Nagdasal. Ma'am Tilay, may ano ba? May palaro tayo? Wala. Tapos ano, palaro tayo after ng palaro, tsaka ano, kantahan ulit hanggang 5 AM. Oh, palaro Huwag na muna tayo kasi- magpalaro! Please, katulog na kayo. Nagsaya-saya namin dito. Papalaro tayo. Huwag na daw, huwag na daw palaro, matulog na daw kayo. Kailangan ka na dito, guys. Matulog na kayo. Papalaro pa. Ala, Saturday ngayon? Saturday ngayon eh. Oo. Akala ko nga Sunday ngayon. Gising Sabi pala ko kami ng na- maaga bukas. Naku, hindi na naman ako matutulog nito para largo na. Largo na lakaw. Naku, si Ate Chi, parang mahaba pa yung gising kaysa tulog. Ay, nako! Matutulog ako ba? Kahit last time ang pilay, no, after ng live mo, 2 hours yung tulog ko. Buti pumasok si Donald sa kwarto, nagising ako. Tapos di ba grand draw yun paggabi? Si Sir Raul, o di ba? Wala nang palaro, ma'am. Kantahan at sayawan na lang. Akyat na, Sir Raong! Walang trabaho bukas. Akyat na kayo, guys, Sir Stanwin. Ano? Okay Akyat lang na. basta. Sabi ni Ma'am Jonah, okay lang daw wala palaro, basta sa kanya daw ang 3 counts.
May 3 counts ba? Oo, meron yan. Meron 3 counts. Ay, yung ano lang ata, Ma'am Tilay, ipapalaro mo yung pa-prices ni Ni. Kasi yung iba dyan, parang gusto nang matulog eh. Wala namang pumipigil sa inyo diyan sa babang matulog. Ay, pang mga matulog. Wala na. Si Ma'am Tilay talaga masunod, Kami guys. ang Bahala na kayo nagkakasiyahan dyan. din eh. Ayan, sino kakanta? Lahat na nasa taas sasayaw daw ng lato-lato. Ang lahat na nasa taas. Check ko, Ma'am Anbangs, kung naka-5 kayo. Ayun, naka-5 kayo. Yung Team Tilay, kayo, naka-7. 7. O, di ba? Ayun, sila lang. Anong oras dyan sa inyo, Ma'am OFW Grace? Same time dito sa Nakamute. Kuwait, 7:30. Ha? Same time po ni Ma'am Ilongga, sir. 5 7:30. hours ang 5 hours ang gap pala. Mm-mm. Kaya pala alas 4 ng madaling araw, gising pa kayo, mga wakwak. Alas 11 yan kasi dito. Mga wakwak. Natatapos kami minsan, pinakamahaba alas 3. Alas 8. Ma'am Ilongga, bigyan mo daw yung mga nag-attend na lang ng tagpi-50 subs. Ilan? Marami Sabi ni yun. May- Sa lahat yun. sabi ni Ma'am Jonah. Si Ma'am Jonah. Sa Hong Kong yan, di ba? Singapore, sir. Singapore. O di, same time yan sa Pinas. Oh, sir, parehas kayo. Yan ang totoong wakwak. Oo, pero Hindi yan natutulog. alas 4, alas 3, gising pa yan. Hindi daw natutulog, sir. Hala. Ay, nung hindi ka pa hindi ka pa na-invite ni Ma'am OFW, yung hindi ka pa na-invite ni Ma'am Katnick, ginagawa mo pala? Choir po ako, sir, sa cathedral dito sa Greece. Mas lalong nag-enjoy pala ang buhay mo na nandito ka sa community, no? Oo naman, sir. Oh, di ba? Nakakatulong talaga sa mga OFW ang yung pag-YouTube, no? Mga ganito ba? Oo, sir. Kasi na Nakakalimutan ang problema. Oo. May problema ka ba, Ma'am? Naku, sir, Ano ang yan laki. sila, sir, Spanish. Kaya kasi yan sila, ibang bansa. Gusto ganitong oras, sa kanila, araw. Si Sir Stanley, no? Pinapatulog na kayo. Para Sir Junski, iwas homesick din. Lahat Oo, na lang yata na klase ng problema, sir, nasa akin na. Ang lumanay ng boses ni Ma'am OFW, Sir Abay. Replay mo yung yung live ni Nanay Nelly. Hanggang sila Ninang Zack. Hanggang alas 4, alas 5. Lugi nga ako doon, Sir Junski. Dahil Oo, sila si lahat, Ate Chi. araw yun sa kanila, di ba? Ako dito, Oo. 4 AM. Si Ate Chi, sinusundo tinitingnan ako ko, ni wala na. Donald. Parang lutang na eh. Sinusundo na ako ni Donald. Sabi ni Donald, Maria, it's 4 in the morning. Nakaganyan na siya. Sila, Ayan, lugi ako sa present kanila. Sila si Ma'am LK, sila Ma'am Zack, sila Ma'am Kisha, Ma'am Buhayan. Lee. Tayo present. Ayan, Ma'am Kisha. Bon Garcia, Sir Bon. tayo present. Ano yan? 5 winners ng 50 subs? Ayun, andyan si Ma'am Bahala Kisha. na kayo Tapos si Sir umintindi. Bon na lang. Ma'am Kisha. Sir Bon, nandyan ba?
Tahimik ang nagpapalaro. Kami na magsasalita. Sir Bon, nandyan ba? Uy, Ayan, Ma'am andyan Zach's siya. Diary. Andyan yan, gapahipi ra sa gilid si ma'am. Ay, si Ninang Zak. Si Ma'am Zach's nagpahipira. Uy, Ma'am Ans, wala. OFW. Uy, wala na yan. Tulog na yan ngayon. Wala na si Ma'am Ann, tulog na daw. Oo. Mga ganitong oras. Same time kasi yan dito eh. Uy, halakhak oh. Halakhak Play TV. Ayun, nandyan si Ma'am Zach's. Gapahipi ra gina sa gilid na siya. Si Ang Ninang gali, Zak. magpahipira si Ma'am Zach's. Mukalitra nagawas. Si Oo, Mami lahat po Sugar. yan, Mami Sugar. Nandyan ka, Mami Sugar. Oh, hindi ka lang Hey, talaga napili. Sugar! Mami. Oh, yun ba yun? Nako. Wala si halakhak ah. Uy, Tony Tony Gaming. Gaming. Sir Tony Gaming. Naku, wala. Si Ma'am Sax lang ang nag-ano. Sino si Douglas Rowan? Nag-present siya. Si Douglas? Hmm. Sino ka, sir? Sino ka, sir? Oo nga, may nag-present na Douglas oh. Sino ka, sir? Sabi niya, hi, Douglas? present. Yung invite mo, nangangabilang ilog. Sino? Sino yan? Andyan si halakhak. Sino, Ma'am Katnik? Ayan, si Halakhak nandyan. Si Tony Gaming na lang at saka si ano? Sino ba yun? Okay na yan. Ayan, Okay tapos na na tayo daw. guys ha. Mababa kayo mga Oh, bigay nanalo. na daw yun, Ayan, bigay ano na na, daw kayo yun. talaga, pinutol niyo yung kasiyahan namin eh. Sinabi na ayoko magpalaro eh. Okay. ayan, sasayaw na raw si Ma'am Tilay, Ma'am Che. Ayan, lahat daw na nga sa taas sasayaw daw ng lato-lato. Ayan, open cam, open cam. Sino Ma'am Katnik? Sino daw inviter mo, Sir Douglas? Mag-ingay, Sir Douglas. Wala siyang ano, no? Wala din siyang picture Ma'am, sa ano niya. Ha? Yung sa team pala. Ma'am, anong tawag din eh? Ma'am Antang, saan eh, niroruleta yung team mo? Sabi ni Sir Sanwin, tapos na ba daw, Ma'am Tilay? Recounts Tapos pa na, daw. di naman nanalo eh. Sabi ni Sir Abay. Graduate na ba to si ano? Si Ma'am Keisha? Graduate na pala to no? Sir Stanwin, yun lang yung palaro ni Ma'am Ilongga. Ay, may 3 counts pa ba ano? Ma'am Tilay no? 5. Ruleta ko lang, ruleta daw pala si Ma'am Anbangs. Ruleta ko lang si Ma'am Anbangs. Sorry. Ayan, Ma'am Ann, pa-check po ito. 140-144-254. Anbangs, Matibot, G-Food, Mami Sugar. Ayan. Type ruleta, Ma'am Anbangs, kapag iruruleta na po. Type ruleta kung okay na po ito. Type ruleta. Yes, pwede na po tayo mag-exit mga guys. Tapos na po tayo. Tapos na po. Yun lang po yung palaro natin. Ayan. Thank you po sa inyo. Good night. Mag-stay yung yung makikigulo. Alin ko na to, ma'am. 100 subscribers. Ang sasali sa lato-lato mag-stay. 140. Sir Stanwin, 140 akyat ka. Wala trabaho, kang 100 trabaho subscribers. bukas.
Ito, Ma'am Ma'am Ibanez, thank you, thank you. Thank Okay, you, Ma'am sige, Glory sir. Ibanez. Good night, good night. Good night, Ma'am Flory. Sir Galasgaw, ayan, congratulations na promote ka po, Sir Galasgaw. Ba't tumahimik? Tumahimik ang mundo. Bababa Oh, na rin sino pala ako. next? Uy, Sir Jonsky, lato-lato pa daw lahat na nasa taas. Maglato-lato. Hala, Sir Abay, akyat, maglato-lato ka. Oh, sinong gusto sakit yan si bumaba? Sir Abay, Baba kaya na. hindi yan natutulog eh. Ma'am Anvang, akyat. May lato-lato. Sino pang gusto dyan umakyat? Maglato-lato tayo. Ate Che, may isisend ako sa'yo, bukas siguro. Hindi ko pa na-record eh. Yung sa live mo, nireplay ko yan. Yung nagpipigil ka ng tawa ba? Ganon? Sir Jonsky, Hindi ko alam kung paano gawin yan. Kasi yung yung may pinapakanta ko dun sa live mo, alas 10. Hindi ko alam paano gawin yun. Thank you, Ma'am Rakiterang Bisda. Ayan na, lato-lato na ba? Ayan, lato-lato na daw. Na, Ma'am Sakit Tila, na ang mga gusto para sa lahat tayo mga- sa sakit ka lang bukas. Naku, maaga kami gigising bukas. Nasaan na si Ninang Grace? Paakyatin nyo. Si Ma'am Grace daw, pakyatin nyo. Tapos Nandiyan yan, nagbibigay, Ma'am Grace. Akyat. Mga gising pa yun, mga yun eh. Parang tanghali pala ngayon dun sa Canada. Hindi kami pwedeng makasabay sa inyo. Mga wak-wak kayo eh. Kaya mo. Ako din, baba na din ako. Pag gising nyo mamaya, Sir Jonsky, kami gising pa din. Dito pa din kayo sa taas pag-gising namin? Wala na siguro kay walang mag-i-end nito mamaya. Ito lang, Wala ka ito bang lang access nasa dito? taas, Yang nakikita nyo yan? Ma'am Langke, Ma'am Ilongga. Saan, Ma'am? Yan nasa taas, yung naka-orange na end broadcast. Yan lang yung i-click nyo. Umakyat lang kami dito sa sa StreamYard eh. Yung nakikita nyo, hindi. Yung end Hindi po. broadcast. Live Sino lang doon nakakakita? nandito. Sino nakakakita? Wala kasi ako access sa ni Sir Dong. Napatay, sino mag-off nito mamaya? Nung nakaraan, ikaw mo ba siya yung nag-off, no? Parang yata to, automatic in 30 minutes yata. Automatic in 30 minutes. Last time, ni-PM ako ni Mama Tiche, walang nag-end ng ng live. Sabi ko, wala ba? Tinignan ko, wala talaga. Naka-live pa din. 30 minutes yan, namamatay yan siya kusa. Namamatay pala siya in 30 O, minutes. pag wala na yung Yeah. wala na sa Go lang kayo dito sa taas, ha? Oo sa'yo. Ma'am Rakitera, Sir Raul, bahala kayo dyan. Ayan, tutulog na ako mga guys. Maraming salamat sa inyo. Good night. Ayan, thank you po sa inyo lahat. Maraming salamat, Ma'am Tilay. Good night, Ma'am Tilay. Good night, Ma'am Che. Good night, Ma'am Ate Yung nandito Che. para, Ma'am OFW, please. Bye. Bukas, ma'am. Bye po. Okay, ma'am. Bye-bye. Good night. Bababa na ako, Emergency. pero Pero hindi ako makapaakyat ng mga aakyat dito.
Ay, oo, hindi sila hindi sila makakapag-add, add, Ipin na add. lang, Ma'am Tilay, ang ano, hindi nila ma-add sa stream. Walang Hindi access po. si Ma'am Ilongga kasi ako ang nag-access diyan sa sa StreamYard. Wala yata sa Kuwait. Ako nag-log in sa kanya, ayun. Sino ba Pwede- nag-post pwede- dito? Ma'am Ilongga. Pwede akong mag-paste ng ano po. Ay, hindi ko pala pwedeng ano. O ano? Magpipaste lang ng ano, ng hagdan pero walang makaka-access. Hindi mo may Hindi aakyat, walang maka-accept. access. Alam, Ma'am Ilongga, alam mo, Ma'am, testingin ano? kaya natin yung mga cellphone ni na OFW. Ma'am Langkin. Baka doon magkakameron ka ng access. Pero sa July na, I-try kasi natin, ma'am, sa laptop ni Ma'am Ferlin. yun kaya yan. Kaso tulog na si Sir Dong. Sa sunod na lang. Si Ma'am Wala Ilongga din naman dapat dito may si access Ferlin. nito eh. Ako nga nag-access. Ako ang gumamit ng niya, ng YouTube niya, tsaka ng password niya. Kasi hindi naka-block yata sa Kuwait. Saka ilang cellphone kami ayaw kasi. Kaya ako nag-access dyan kay Ma'am Ilongga. Hindi, ano na lang, i-end nyo na lang to. Tapos, mag-ano na lang kayo sa StreamYard ng ano. Ng panibago. Panibago. Oo, yun. yung- Magpanibago na lang. Para yung mga wakwak, pwede nyong paakyatin. Oo, kasi nag-aantay pa si Sir Kuya Guard tsaka si Sir Raul. Oh. May ano kasi kami, may schedule kami. Kaming mga wakwak kung sino May ano to siya, mag-live. mga grupo to eh. Yung mga gustong umakyat, akyat na kayo bago kami bababa. Para maano na din. O sige, Or bababa muna Intindihin ako. nyo. Sabi Intindihin nyo nila kami paggawa bakit ng nagbababa mga guys. Yung edad Oh, namin, mag-relive kailangan na na sila, namin Ate Che. matulog. Ano, gagawa po sila naman. ng bago? Ma'am Tilay, ako Relive yatang daw pinakamatanda dito sa grupo. Hindi na ma'am, Gagawa na lang kami ng bago. Si Sir Junes yung pinaka-maano dyan, majunda. So kung gagawa sila ng bago, Ma'am Tilay, mapaakyat nila yung mga ano? Ano nila yon, yung access nila sa StreamYard nila, Ate Che, hindi kay Sir Dong Yung po. sarili nila, Ate Che. Mm-mm. Yung Ah, logo talaga? ng StreamYard. Yung ano lang, ilan Doon ba tayo yung mga maglato-lato. O doon na lang tayo, Ma'am Ilongga. Oo, sige. Ano, Ma'am Anbangs daw, be? On cam? Oh, makiat na si Ma'am Anbangs. Ayan si Ma'am Anfangs. wakwak Lalaban din sa yan. lato-lato nilang ba? Ma'am Anfangs. Ano Ma'am Anbangs, kaya ba this day? Ayun. Ayan. Ayan. Kaya pala, kaya niya. Ah. Mainit Ano sila. na? Sige na, lato-lato. Music! Bababa. Nasa na yung music natin na Milongga? Nakilangki. Wala ko lato-lato. Bumaba si Ma'am Langki. Nandyan. Ay, Ano, hindi, tatry na nandiyan natin si yan. Ma'am Tingnan Langki. Ma'am Langki, on ka, Ma'am Langki. Naririnig ba ako? Hello? Opo, Ma'am Anfangs. Secret. Secret, Ma'am Ann. Lapo-lapo! O, yan na, yan na. Hello, hello? Ayawa na. Wala siyang B8. Hindi gumana. Ha? Hindi? Tayo ka, tayo. Na kay Ma'am Langki, oh. Nalabag. Lapo-lapo! Oh, di ba? Ay, bumaba si Ma'am Grace. Lapo-lapo! Ano na, Ma'am Anbangs? Tayo ka daw. Tayo ka daw. Sayaw ka na lato-lato. Ayan, nagpa-music na si Ma'am Langke. Asa na sila? Tago sila. Baka pasayawin ako. Sige, sige, saya.
Oy, Ilongga, magpakita ka, sasayaw ka. Katako si Ilongga ay. Hindi. Lato-lato! Sayaw ka na, Ma'am Anbang. Ha? Ikaw muna, Sayaw ikaw ka. muna. Ikaw. Tumayaw ka na. Ilongga. Hindi. Hoy, Ilongga, saot na da. Bonacid Preschool 3 Plus. Now with lysine. Tulong para sa kanyang paglaki. Add Nestle Cream para Mas thick, mas rich, mas creamy sarap! Bababa na ako, Ma'am Ilongga. Bye. Mag-ano na lang kayo, Ma'am Ilongga, mag-relive na lang kayo. Para yung mga umaakyat, bumaba kasi si Ma'am OFW Grace kasi natakot Yun na, siya, babay na. baka pasayawin nyo ng lato-lato. Sir Dunsky. Sir Dunsky, okay na ba tong ano ko? Naririnig ba ako? Okay na. Naririnig na ako? Oh, Okay. Eh, Magpindot kung may ka nga music, dyan ng ano. hindi ko alam. wait lang, Kung wait music, lang. Magpindot ka ng dyan sa mo, sa B8. Yung tawa or ano. sabi. Ayun. Okay na? Di ba? Ayun, gumana na. Magpa-music ka, music. Sige, try ko Magpa-music ka. Sige. Sandali lang. Mag-music ako, pero may mahina. Ay, mali. Ayan. Wala pa. Saan ka kumuha ng music? Sa ano? Sa YouTube? Sa laptop? Saan ba? Sa phone? Wala akong narinig eh. Wala. Ganito na lang. Pag ayaw, okay naman yung biit mo, sa ano ka na lang? Sa cellphone ka na lang kukuha. Ng music. Oo. Tapos yung isa, di ba may kable yan? Kable? Cable, okay. Oo. Okay, sinaksa ko sa cellphone. Yung isa. Oo. Tapos dun yan sa sa live. Saan ba yung isa nakasaksak? Live 1, live 2? Sa live 1. Sa live 2 ka magsaksak. Ang sa cellphone? Yung sa cellphone. Saglit lang. Tapos isaksak mo dyan. Tapos magpatugtog sa cellphone. Sa cellphone, dyan ka magpatugtog. Sa live 2, ano? Hoy, andyan ka pa ba? Sir Dunsky, andyan ka pa? Tapos pili ka ng music. Try natin. Kasi bababa na ako. Hindi ka na makakanta niyan. Hindi ako nakanta. Ay, ang bagal ah. Asan na sila? Sige na, Sir Dunsky, patulog ka na. Naano yung cellphone? Kasi yung isa kong cellphone, hindi siya, Type-C siya eh. Hindi siya pwede. Ang pag live 1 pala sa laptop. Pag live 2 sa cellphone.
Uy, saan ka na? Ano, ba't wala? Nirestart ko muna yung phone kasi nag-disconnect. Sige na, matulog ka na. Wala tugtog. Saglit lang po, nag-restart pa eh. Hindi na lang ako makakanta. Sige na, matulog ka na. Basta ganun, Eh, alam ko kaya na yan, paano. kaya yan. Pag sa laptop, sa live 1. Yung music Hindi. sa live 2. Sa laptop, wala na yun. Wala nang iba. Yun lang yun. Mag-open tab ka lang. Oo. Kaya lang di marinig yung sound, ano. Kaso hindi narinig. Tingnan mo, ang tagal. O, dyan na lang muna sa cellphone para mabilis tayo. Eh, paano yan? Nagawa ng cellphone ka lang. Ito. Mabagal naman ang cellphone mo. Tapo na yan. Ayun. Sige na lang. Ito, try ko na lang itong cellphone ng company. Dami kong cellphone. Aba, sana all. Sana Wala, all. bumaba na si ma'am, ano? Sino na yung bumaba? Wala, tayo na lang natira. Saglit lang, ito na. Pero at least na-check. Try ko. Property Finder. Next sound ba? Nandito ako. Ay, Si Langki yata yung bumaba. ba't hindi ko naririnig ang music? Sir Jenski, Oh, wala man. wala? Hindi naririnig ang music. Oh. Option muna tayo ng ibang option tayo. Pag ayaw gumana yung kable niyan, i-on mo yung Bluetooth ng ng B8 tapos i-connect mo diyan sa Bluetooth na sa mo, cellphone. Saan ba dito Bluetooth? Naka-on na yung sa B8, hanapin mo na lang diyan sa sa cellphone. Sa phone? Oo. Sige. Nagpatugtog ka na ba kanina? Ayaw gumana? Oo, yung ganina, nagpapatugtog lang. Sabi niyo, Sa cellphone? Sa cellphone? Hindi, sa laptop lang. Sa cellphone hindi. Sa cellphone muna, try mo muna yung na may kable. Yun nga, nagpatugtog ako, hindi niyo narinig. Pero rinig mo. Hindi din. Yun lang. Hindi ko narinig. Baka mali ang paglagay. Nakalagay kasi dito, headset. Parang headset siya. Ay, ano ba yun? Wala namang Bluetooth dito. Na V8. O sige, ito na lang V8. Try. Try ko lang, sir, ha? Oo. Baka 2 hours yan, Sa live to pa din ba? Nag-play na ako, wala. Sige na, tulog ka na. Ang hirap. Mali to sa wire. Mali sa wire. Oh, ayusin mo nga yung wire mo dyan. Teka lang. Yung sa may sound, ano yun? Ay, ito eh. Ano yan, Sir Junski? Ano yan, close open? yung accompanied instrument, kailangan ba't isaksak? Hoy, saan ka na? Bilis, para matulog ka na. Ayaw mag-connect sa phone, Ma'am Ann? Nagmakunik pero ang music. Ayaw nga.
Ayaw ng music. Patingin nga ng dulo ng nung mo, saksakan mo. Instrument, ano? Baka sa headset lang yan or tanggalin mo yung cover ng mo, phone. Anong cover? Patingin nga nung mo. Yan, opo. Kasi minsan sa akin ganyan din. Kailangan patanggalin yung cover ng phone ko. Oh, kailangan tanggalin yung cellphone. Yung cover lang ang tira. Tanggal na. Nakakunik naman na siya sa Bluetooth. Ay, Bluetooth siya. Okay naman pala kasi Bluetooth. Nakakonik na siya sa Hindi ko Bluetooth. narinig music. Baka hindi mo naman binubulyuman yung cellphone mo. Ha? I-pull mo yung volume. Ay, full na yan. Ay, full na yan. Sige, naka-off na. Ay, naka-open na. Wala, yan mo na. Wala ba sa Bluetooth? Dito sa likod ba, sa mga cord ko. Patingin nga nung sa mo, sa Bluetooth settings ng Bluetooth kung nakakonect ba yung B8. Nakakunik. I-pull mo yung lahat. I-pull mo nga lahat. Yung mga diyan. Ikutin mo pa kanan lahat yung yung ikutin diyan sa may sa may B8. Oh, B8. Lahat? Oh, ikutin mo lahat. Pa kanan. Ayan. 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 Sa volume. Ayan mo. Baka yung niya, no, volume lang, hindi naka-ikot. Pwede na Narinigan mo to? Oh, may music na. Yan ka. Pero kailangan naman. Try. 1 seconds lang. Sige. Hindi ko alam to eh. Excited na siya. Sasayaw lang ako pero ayaw kong kumanta. Excited. Okay lang yan. Ganyan pala. Ganito pala. In advance pag mag-live kami mga ganitong oras. Oh, sige. Sige, sabihan niyo. Ayun. Okay na ba? Okay na. Kanta na lang. Ay, nawalahi ko. Hirap lang. Living the life sa gilid of baggage. Ay, yun na, matulog ka na. Tigil na. Sasayaw ka na lang. Huwag ka na kumanta. Sabay pa na. Ayaw ko na nga. Gaya mo yan. Ituloy mo. Sige na, good night. May Running to the wall, 'cause when it comes to you, I'm just another woman in love. Get out of school, I fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, like a feeling. Okay na. Wala akong galit sa kanta, sayaw lang. Bakit yung boses mo parang may parang may auto-tune? Ano nga to? Lang yan. Sige na, katulog ka na. Aba, patulog. Porkit okay na yung tugtog niya. Tapusin mo na yung kanta. Si Sir John, sige, ay, sama ko. You make me can't wait tell you. Parang nag-ano siya, yung late. I know that you can, so be my man. And I want to be just another woman in love. Get out of school, I fire out of control, just another fool. You touch me and I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you and just another woman, just another woman in love. Ay, tapos na. Alam, may tao.
Tingnan mo, oh, may natira pa dyan, no? Nabangan talaga ang kanta mo. Si Sir 143 katrabaho. Shout out, sir. Yung shout out 143 katrabaho. Ano ko yan, member? Ayun na lang dalawa. Nabangan ka talaga, mama. Parang may auto-tune yung boses mo. Hala, ano yun? Ano daw yun? Baba na ako. Okay, bababa na bye. ako. Sige, Sir Thanks, Jinske. Ilongga. Sige na, bye. Thank you. Thank Bye you, po. bye-bye. I-end mo na, Sir Junski. Sige na, bye-bye na. End na. Bye-bye na. Mag-relive lang kami mamaya. Sige. Sige, Sige na. mag-timer na ako. Bye, thank you. Sige, bye-bye. Good night. Thank you, Sir Junski. Bye, Ma'am dyan sa Ann Valdez. baba. Sir Bye-bye 140 dyan sa katrabaho. Bye. Good night.